tayo dyan. Madamihin natin ang subscriber. Hellball. Ano? Hellball? Oh. Okay. Hellball daw kay Ricky. Sana magkamali doon sa hellball para mapatikos. Oh, yan na. Oh, Ang gabi ay, sabit. YouTube. Anong, Live na tayo. ano mo? Ano mo, Vice? Welcome to Usapan na Talakayan ng mga arbiterong Pilipino, founded by Sir Boy Reglo. Good evening, Sir Boy. Sir Boy nakasyado. Dapat si Sir Boy kita. Ugnayan at talakayan. Naya na talakayan ng mga arbiterong Pilipino. Tara na mga Kita tayo dyan. Madamihin natin ang subscriber. Sir Boy, unmute. Live na tayo sa YouTube. Mute. Oh. Oo, naka-live na tayo. Wala mo na magsasalita. Okay, nakalive ba to? Oo, nag-live tayo sa YouTube. Sa YouTube. O, ganun ba? Oo. Okay. Okay na yan. Salita ka na, Sir Boy, para sa opening remarks. Dapat si Fresh Noli muna bago ako. Ikaw ang founder, Sir Boy. Ikaw ang founder, sir. Okay, no? Oh, isang magandang gabi sa inyo lahat, no? Sa lahat ng arbiterong Pilipino, not only here in the Philippines and also other country, no, na arbiterong Pilipino. We are here in Ugnayan, Talakayan, ng arbiterong Pilipino, no? Ito lahat naman kami dito nagbibigay ng kanya-kanyang opinion at pinag-uusapan para maintindihan ng bawat isa. Di ba? Yun lang dito ang kagandahan, mali o tama ang sagot mo, nire-respeto namin. Not only, naibibigay namin, no? Na-share namin kung ano man yung bawat kaalaman ng bawat isa. Actually, dito natututo rin ako dahil din sa mga participant, no? At higit ka na at maraming salamat sa pang-araw-araw na ginawa ng Diyos. Nandito tayo lagi sa utap, no? Everyday. Diba? At isang malaking bagay din dahil nga dito sa pandemya at least natutulungan ng bawat arbiterong Pilipino na matanggal yung stress or depression ng bawat isa. At naririnig namin yung mga boses namin bawat isa at nakakapagbigay kami ng opinion. Isang malaking bagay ito sa bawat arbiterong Pilipino na nawawala yung lungkot namin, no? Or stress, tumigil or depression ng bawat isa namin. Siyempre, nagpapasalamat din ako sa bumubuo ng ugnayan at talakayan ng arbiterong Pilipino. I think siguro nandito naman yung walking encyclopedia namin, no? Si Fresh Noli, no? And lahat naman kami nagre-restituhan at may konti ring biruan. I hope na dito sa utap na express namin yung feelings namin sa bawat isa. Kaya nga lang pagka medyo magbe-below the belt, meron namang admin na para pumigil, no? Para hindi masaktan yung bawat isa. Pero manhid na siguro kami rito sa mga biruan. Parang kumbaga sa sanay na kami. Pero anyway, maraming salamat sa inyo, lalo na sa part ng Middle East na naka-join lagi rito, no? Sila Robert Cave, sila Michael Abela, si Jeff Valencia, sila Arwil, no? Sila Jojo Macasa at si Pablo Tapanaw, no? Na halos nag-join din, no? Every day, no? Anyway, yun lang at thank you very much kay Josh, no? Sa pag-handle niya nung kay Coach Joshua, yung pag-handle niya nitong mga link, no? At siyempre kay Fresh Noli, no? Na nagbibigay ng tamang kaalaman sa bawat isa sa amin. Thank you. Maraming salamat sa mga arbiterong Pilipino. I think yun lang, no? At isang magandang
hapon sa Middle East at isang magandang gabi rito sa Pilipinas. Maraming salamat. Okay, I think yun lang, Coach Dos. Para sa isang magandang mensahe, sunod natin pabatiin ang co-founder ng UTAP, Sir Noli Macapanas. Good evening, Sir Noli. Pasok. Magandang gabi po sa inyo lahat, sa mga Charang Pilipino na nakikinig at pwedeng makapanood sa live nito sa YouTube. Kaya po namin ginagawa ito dahil mahal namin ang kapwa at Charang Pilipino. Dito po ay malaya po ang talakayan. Kaya nga itong utap na ito ay ibig sabihin nito ay ugnayan at talakayan ng mga arbiterong Pilipino. Dito po himayin po natin at sa abot ng ating makakaya, ipapaliwanag po natin ang bawat sitwasyon. Ngayon, doon naman sa participants, ay wag po kayong mahihiya na sumagot. At wala pong mali dito. At wala rin pong magsasabing ako ang tama o siya ang tama, kundi hihimayin po natin at pag-uusapan po natin. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo lahat. Okay, thank you very much sa co-founder ng UTAP. Pagsalitain din natin ang nag-iisang Vice Admiral ng UTAP. Good evening, Sir Abet Cruz. Sir Abet, Vice Admiral, pasok. Okay, Mr. good evening. IOP, pasok! Good evening po sa lahat. This is Mr. IOP. Sa radyo, sa'yo. Hindi Maraming nakikita salamat sa iyo, Sir Josh, at kay co-founder. Kay founder Sir Boy at kay co-founder Pres Noli. Maraming salamat po sa inyo. Sir, lahat. video mo. Paki-live mo. Para magkita tayo sa yan, mas kikita tayo dito sa YouTube. Baka magkita yung kamachohan ko. Nakikita ba tayo, Sir Joss? Oo, nakikita tayo yan. Sir Olsen, pogi-pogi. Sir Olsen, big time na tayo. Nasa YouTube na tayo. Siyempre. Okay, Kariki din, wala tapos natin si Sir Abi magsalita. Okay. So, Sir Ano Boy, ba yung kinakailangan ngiti? Pang malakasan o medyo lang? Coach Dos. yes, Sir Boy. Coach Dos. Unahin mo na yung nasa malayong lugar bago sila Olsen, sila Gerbert. Unahin mo na yung nasa Middle East. Oh, sige. Sir Gigi, pasok. Yes sir, magandang gabi sa inyong lahat. Sir Dos, Sir Boy, at ang ating founder at si Vice Admiral, Sir Samuel. Ingat kayo lagi dyan. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. Hey, thank you, Sir Gigi. Si Michael. Sir Michael, naglilinis ng ata ng danyo. Pasok kung kayang Let's go. Hello, Philippines! Magandang gabi sa inyong lahat. Big time na ang UTAP. Saka salamat sa mga mentor. Lalo kay Mentor Boy, kay Maestro Noli, kay Vice. Salamat sa inyo. Marami kaming natutunan. Islam, Sir Jos, sa lahat ng mga participant. Alright. Si Robert Gibbs. Sir Robert. Salita ka na, pasok. Hello po, magandang gabi sa lahat. Magandang araw po sa lahat na tao, mga kababayan natin. Nagpapasalamat kami kay Sir Joshua sa link na to at sa YouTube para mapanood ng mga ibang arbitero kung ano man yung mapag-aaralan dito sa ugnayan at talakayan ng arbitero Pilipino. Pinagpapasalamat po namin na kami nagkaroon ng mga kaibigan katulad ni Sir Boy Reglo na nagtagang nagtutulong sa amin, sa co-founder na si President Noli Macapanas at Vice Abet Cruz, kay Tatay Ricky Cruz at kay Sir Mac at sa mga iba pa po na participant ng ugnayan talakayan ng Arbiterong Pilipino.
Maraming salamat po, Sir Josh, sa link. Mabuhay po tayong lahat. Okay, thank you, Sir Okay. Robert. Okay, sunod naman ang nag-iisang attorney panelo ng UTAP tsaka UGAP. Sir Matt, good evening. Yun, no? Pasok. Take it away. Po sa ating lahat, ano nawa nasa kayan sa ating mga followers. Likewise, maganda po tayong kagayan, wala tayong script. Lagi po tayo mga lahat. Tayo, ha? Ang ngayon sana kaya tool. Kaya during this time, mawala ang ating mga auditero naiwan sa iwanan ng totally na iwanan. Pero parang yun na yung lumalabas. Kawawa ang mga arbiter ng Pilipino. Sa ganitong paraan, nakakapag-share tayo ng mga kalaman at nakakatanggap din tayo ng mga kalaman regarding sa basketball opportunity. Okay. Para ang atang sa YouTube followers natin, baka sakali, nag-comment po kayo, pwede rin mo yata. May hanging question kayo regarding sa basketball opportunity, baka kami po ay makatulong sa inyo. Naway napatabayan kami ng mga talakayan, ng bignayan, at kagaya ng sinabi ni Noli, Sir Boy, tama ako, tama siya, o mali ako, o mali siya. Basta ang kinalalabasan natin, matalakay natin kung ang nilalabas ng FIBA Basketball League. Magandang gabi po sa ating lahat. May hanggang tayo lahat. Si ano, Thank Coach you, Josh. Sir Matt. Oh, Sir Boy. si Olsen. Okay, okay, Sir Olsen, magsalita ka naman. Coming from Cavite. Wala ka naman gagawin, Sir Olsen. Labay. Good evening sa lahat. May lakad dyan. Good evening sa mga mentors at sa mga sakapito, arbiterong Pilipino dito sa iba't ibang panig ng Pilipinas at ibang panig ng mundo. Yun, no? Nandito po tayo ngayon sa YouTube Live ng UTAP, usapang kapito ng at kismisan ng arbiterong Pilipino. Founder by Sir Olsen, hindi na. Ugnayan. Founder by Boy, hindi na ito Reglo. chismisan, ha? Dito tismisan, na. Ugnayan at talakayan. Ugnayan at talakayan. Talakayan ng arbiterong Marami po Pilipino. tayong matututunan dito ukol sa mga batas ng basketball. At kinakailangan nating maintindihan at himay-himayin at ipaliliwanag dito sa UTAP. Maraming salamat po at magandang gabi o umaga sa inyong lahat. Alright, thank you, Sir Olsen. Olsen po ng Cavite at Yun. Guma Gerbert. Gerbert. Pahabol pa. Ako sir, magandang tanghali sa mga taga Middle East at magandang gabi po dito sa atin sa lokal sa Pilipinas. Sa lahat po ng arbitero Pilipino na gustong matuto ng libre, ito po pagkakataon nyo na. Subscribe kayo sa YouTube ni Sir Joshua at makakasama natin yung mga batikang mentor pagdating sa larangan ng appreciating ng basketball. Tapos sa mga kasamahan kong participant, tulong-tulong po tayo sa pagbibigay ng linaw, mga artikulo batay sa mga sitwasyon na nangyayari sa loob ng basketball. Iyon lang, sir. Maraming salamat po. Ikaw na, Coach Joshua. Meron pa si Sir Boy, Sana. si Kariki. Kariki. Ricky.
Ricky! Tulog na yata. Tulog na. Sir, Wow. nagpapakain ng pusa. Mukhang kailangan natin i-suspend ata to, Sir Boy. Si Ricky, ano eh. Bigyan ng suspension yan. Papakain ng pusa, sir. Natatakot magsalita, baka marinig eh. Baka marinig ano. Ayan. Rinig. Ricky! Ayun na. Ay, si Sir Jeff, hindi niyo pa pinagsalita. Sir Jeff. Si Sir Jeff, nandyan. Hindi, nagsalita na ako, sir. Nagsalita na ako. Nagsalita na. Unang-una nga si Jeff. Nakalimutan eh. Oh, Ricky! Ate Ricky! Mukhang busy. Wala na, si Kariki tulog. Tutulog-tulugan lang yan. Ayaw lang marinig yung boses niya. Parang may kinatatak. Ricky! Okay, Sir Jos. Siguro maganda, no? Suggest ko lang dahil tayo ay nasa live. Siguro dapat naka-open yung ating mga video. Naka-open naman lahat. Kaya lang si Abila, nasa CR yata eh. Kaya nga eh. Si Sir JG Balisa, si Sir Ricky, na kailangan malinaw yung tipong mayroong ganito. Ano yan? Tipong may ganito. Yan. Yung tipong katulad nun sa akin, no? Kita mo, oh. Di ba? Pero Maliwanag pa sa hindi sikat ng sa araw. dapat kailangan magliliwanag. Tulad kay Olsen, yan. Oo. Yan, mga... Yan na. Grabe, nag-PM ako sa inyo. I-share nyo Kaya sa... si Ronnie, pagsalitain niyo si Ronnie, Coach Dos, andyan na. Wait lang, Sir Boy. I-shoutout muna natin si Coach Rael Diaz. Shoutout kay Coach Rael. Watching here. Okay. Sir Robert. Shout out, Coach Rael. Sir Robert, mag-invite ka nga sa kasama natin dyan para marami tayo. Mag-i-invite din ako. Ito naman eh, Mag-i-invite tayo para marami tayo. Mabot man lang tayo ng mga 20. Sir Robert, mag-invite tayo. Mga kasama, mag-invite tayo kahit palima-lima lang. Okay. Sir Ronnie, good evening. Pa-unmute at pa-on ng video. We are now live at YouTube. Ay, invite tayo, invite. Live tayo sa YouTube. Makikinig lang ako, duty. Magsalita ka, Ronnie, dahil naka-live tayo sa YouTube. Ano ba mabibigay mong sa mga participant? Duty, sir. Duty ako. Duty, maingay eh. Maingay Okay. Sorry. Makikinig lang po. Okay, sorry. Thank you po. Okay. Sir Boy, in-invite ko si Eli. Bale, sige, baka pumasok. Sabi mo, naka-live tayo sa YouTube. Anyway, ikaw, Coach Jos, ano ba ang mo? Bilang medyo mahirap ang trabaho dito sa ugnayan, talakayan ng arbiterong Pilipino. Anong mo, Coach Jos? Doon lang sa ating magandang gabi ulit sa atin dito sa Pilipinas at magandang hapon, tanghali dyan sa Middle East, sa ibang parte ng mundo. Yon, welcome to UTAP, ugnayan at talakayan ng arbiterong Pilipino. Tara, kapito, join na. So dito sa ating ating bagong talakayan natin na binuo ni Sir Boy Reglo at saka ni Sir Noli with Sir Abet Cruz dito sa natin tatalakayin natin mga puro opinion about FIBA rules. Okay, tapos dito open tayong magbigay ng opinion, walang magbabara, walang magbabaterya o kung ano-ano. Open lahat sa inyong mga opinion. Sa mga nanonood sa ating YouTube live, welcome. Pwede din po kayo mag-comment ng inyong mga gustong itanong sa chat box o comment section ng aking channel sa SPTV channel 1-on-1. Kaya huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe para updated kayo sa live ng UTAP. Yan lang, Sir Boy, ang aking masasabi. Ayun, Okay. makinig lang Thank you, tayo. Coach Jos. Tayo matutunan dito. Anyway, shoutout ako kay Coach Rael, Every day, kailangan walking, Coach Rael. And God bless you always. September 22. Hoy, pwede na natin banatan yan, Sir Noli. September mo ni-release to. Yan, Shoutout ako dun sa Bengali kong kasama kay Bruce. Okay. Mag-shoutout.
Oh, Presnoli, Natin banatan yan. Presnoli, situation na. Sige lang. Nag-i-invite pa ako, sige. Oh, baka Okay. Binabati ko po yung mga taga-Gumaca, Quezon, ng mga referee dyan. At mga taga-Cavite. Oh, Shoutout anyway, ako no, sa lahat ng Upa, BA. SBM Army, Mr. Pravin. Sir Kenshin nga pala, sir. Mr. ng Sir Kenshin. Anyway, no, lahat ng BAP roll the ball, no, sa buong Pilipinas, no, at sa ibang bansa, you are welcome here in ugnayan, talakayan ng arbiterong Pilipino, no. Kailan mag-join kayo rito para maging updated kayo sa rules, no, ng FIBA at maging kaibigan ng ibang arbiterong Pilipino. Katulad nung nasa mga Middle East, ako po'y nakikiusap sa inyo na mag-join kayo rito, no? Lahat ng behavioral the ball, no? Sa buong Pilipinas and other country, no? Lalo na sa Canada and Japan, no? Sa Mamacho, Japan. You are welcome here, no? Okay. Thank you very much, no? Coach Josh, shout-out ko lang para bukas at trabahuin ko yan. Lahat ng commissioner kailangan mag-join dito. Yan, baka may sige. sino pang gusto bumati dyan? Shoutout ako sa lahat ng mga arbitero sa Middle East. Shoutout kayo dyan. Ikaw, Sir Gigi, Oh. bati ka din. Shoutout ka. Yan sa... Shoutout sa mga kasama nating arbitero dyan sa Pilipinas, sa mga kaibigan natin, at sa mga mahal ko sa buhay, kung makikita nila ako. Shoutout sa inyo lahat. Okay. Ayan, baka may pwede na ata tayong mag-start, Sir Noli, Sir Boy. Hindi, actually, si Presnoli na lang muna. Sige, Sir Mac, babating ka ba, Sir Mac? Meron ka. Nakalimutan. O sige, go ahead, Mac. Ay, iniikahit po kayo ng usap para kayo makijoy. Kumak, medyo, kumak, nagchachapi ka. Nagchachapi ka, kumak. Ninyo, pwede po kayo sa mga lirito. Kung kayo naka-stated, pwede po kayo. Welcome po kayo sa utap. Okay. Ayun na po. Ayan, thank you, Sir Mac. Ayan, shoutout ulit kay Coach Rael. On Sunday, Coach Rael. Ayan, wala na atang Anyway, no, Napapanood na ba yan sa bago mag-umpisa. Yes, Sir Robert, Sa nakalagay sa YouTube. So, yung link mo, yun ang Anyway, share. bago tayo mag-umpisa, bago mag-umpisa si Presnoli, no? Wag nating kalimutan suportahan si Coach Joshua sa Sunday, no? Anong oras yung Coach Joshua? alas 7 siya, Sir Boy. Joshua? PM, alas 7. 7 p.m. So, alas 7 ng gabi, no? May interview siya kay Coach Rael, no? Okay. I think yun Also, lang. mentor. Sa Sunday yun, 7 p.m. ng gabi. Mentor, Oh, don't forget to Michael. subscribe, like, Michael. and share ang ating YouTube channel ng Utak. Oo, sa ating YouTube channel. Pero ang ginagamit okay. natin, YouTube channel na SPTV Channel 109. Utak. Like and comment. Like and subscribe na. And share. Mga kapito. Wag niyong kalimutan na hindi ito tismisan na ugnayan at talakayan. Ugnayan at talakayan ng arbiterong Pilipino. Correct. Ayan, so makalimutan natin. Sir Rabbit, baka may gusto ko na i-sabihin dyan. Yes, sir. Rabbit, gusto mong marinig ang boses mo. Yes, sir. Meron po nga tayong hinandang mga tanong
na maaaring sagutin ng mga participant natin ngayong gabi. Personally, Okay. ilang Thank tanong you, yan? Vice. Sampung tanong po ba yan? Nasa ano ba? Nasa chat box na ba? Actually, nakikita ko pa lang isa 5. Yung pang-6, medyo ano pa. Umpisahan natin doon sa unang tanong ba ulit, Sir Boy? Oh, definitely. Doon sa unang inano ni Presnoli. Okay. Kaya nga Okay, lang, yung- pagka binigay yung statement, nakahang muna yung interpretation para mabigyan natin ng pagkakataon silang sumagot. Okay, umpisa natin doon sa number 1. Ulitin natin po. During the halftime interval, a player who has committed his 5th foul commits a technical foul. The foul is considered as one of the team foul for the 3rd quarter. Yes or no? Okay, pwede natin tanungin yung mga participant. Sir Josh? Vice Habet, pagka Yes, sir. sinabi mo yes or no, pag sinabi yes, explain nila. Okay. Pag sinabi no, explain din nila Okay, para mahasa sila. Okay. Sige. May halong Tagalog. Pwede, sir. Walang pwede problema. Tagalog. Walang problema, sir. Whatever. Walang problema. Yan. You can answer English or Tagalog or Taglish. Tagalog. Latin. Yes. Unahin na natin si Sir Olsen. Sir Olsen. Ayan, sige, Sir Olsen, mong patay yung video mo. Mr. Recognize. Wala tayo sa Facebook. Pwede mong i-open yung yung video mo. Anong bang tanong? Anong tanong hindi ko Yung mahiya. ma-recognize? Oh. Sir Olsen, may gagawin ka ba, Sir Olsen? Sir Olsen, mabasa ko lang, hindi mo na agad na-recognize. Hindi ka na naman nakikinig sa teacher eh. Ito ang tanong, Sir Olsen. Tagalog. Tara. Okay, Filipino. Sir Olsen. During halftime interval daw, yung player na may 5th personal foul na ay not technical foul. Tapos yung bang foul na yung kanyang bang technical foul is considered na isa sa mga team fouls para sa susunod na quarter, yung 3rd quarter. Yes or no? And explain. During interval play, sir? No, during interval of play. So yung ang tanong mo, ang sagutin mo na yes or no, then explain. Yung sagot. no. No. Kasi Okay, why? charge sa coach yun eh. Okay. Interval play. Tama ba? Pakicorrect lang. Medyo hindi ko ma-recognize. Sige, okay lang muna, sir. Okay lang Mamaya yun, po okay natin lang. malaman yung sagot. Okay, sir. Sige, thank you, sir. Okay. Next, Josh. Okay, sunod natin si Sir Gerbert. Good evening. Pasok. Yes, sir. Magandang gabi po ulit. Yes, sir. Based po sa tanong ni Sir Abet, I agree and I support sa sagot po ni Sir Mac. Sir Olsen yun. Olsen. Sir Olsen. Yes, sir. My answer is no. Because A1 is already excluded player and the technical foul charged to coach marked as B1. Okay. Okay, next, Sir Josh. Diyos. Sige, Michael, kung medyo na-delete eh. Michael, what is your answer, Michael? Busy yata si Michael. Si Robert. Sir Robert. Mentor, same ako. Same daw si Yes, po. Michael. Same Si answer Robert to mo. Sir Gerbert. Okay. Si Robert. How about you, Sir Robert? Naglilinis lang Ano kasi po ulit ako. yung tanong? Mali ang sagot ko dyan. Hala kayo. Wala Anong namang sagot niyo, Sir magsasalita. Robert?
Sir Robert, Ano po ulit yung tanong? yung number 1 natin kanina. Ay, yung Inulit number lang 1 po. Opo. Ano po ako, no. Kasi yun nga, excluded player na si A1 eh. So matcha-charge na siya kay ano. Yung technical niya matcha-charge na kay coach as B1. Okay. Okay. Si Gigi. Si Jeff. Yes, Sir sir. Gigi. Yes, sir. Good evening uli. Ang sagot ko dyan ay no. At ang technical is starts kay coach as an B1 dahil excluded player na si A1. Okay. Okay din si Sir Ibarra. Sir Ronnie. May ano si Sir Ronnie. brotherly duty si ano. Nag-aalaga yata si Ronnie doon kayo sa kapatid. Meron na. Si Kariki. Wala pa si Kariki. Ano, i-remove mo muna. I-remove na yan kung ayaw sumagot. Nagpapakain ng pusa lang, Sir Boy. Ganun ba? Joke lang. Listener lang po siya. Listener. Anyway. Salamat, Sir Mike. Okay, sagutin mo na, Sir Mac. Ano ba ang tamang kasagutan, Sir Mac? Answer is no. Okay. Good evening again. My answer is no. Because a fifth personal foul by a player, he is not entitled. He is no longer entitled to play. Then to commit a technical foul, must be charged to the head coach of the team, and it will not be considered. Chachapi si Comac, may na-signal niya. Pero anyway, ang sagot ni Comac, no. Okay, may humahabol si Sir Abril. Di bale, si Abril. Sige, good evening, Abril. Nagkatanong din si Sir Kenchin. Sir Boy. Sir Abril, good evening. Papasokin mo si Kim. Sir Abril, good evening. Olsen, si Comer. Saka si Eli. Papasokin mo rin. Sabi mo, naka-YouTube lang tayo. YouTube, Sir Abril, live. good evening, Sir Abril. Good evening po sa lahat. Good evening po. Masensya na ba kayo na uli ako naka-online? Okay lang. Ay, good evening, Abril. Salamat po, salamat. Anyway, hindi. Baka gusto ni Abril. Baka gusto mo sumagot. Ibigay mo yung question. Okay, during the halftime interval, a player who has committed his fifth foul commits a technical foul. The foul is considered as one of the team fouls for the third quarter. Yes or no, and why? Technical for fifth foul? During the halftime interval, a player who has committed his fifth foul commits a technical foul. The foul is considered as one of the team foul in the third quarter. Yes or no? And why? Foul kasi, Sir Vice, pakiulit nga po ulit. Vice, Tagalogin mo, no? Para maintindihan, itaglis mo, no? Kasi... So, during interval daw po, yung player na technical foul, nabigyan ng technical foul ay mayroon ng fifth foul. Ibig sabihin, excluded na siya. Okay. Tapos yung foul yung foul na chinard, yung technical foul na chinard sa kanya is mao-consider ba as one of the team foul nila for the third quarter?
Hindi, kasi kay coach na ano yun eh. Kay coach na hindi na siya ma-consider as team foul. Kasi kay Yes, coach mo, yes or no ang sagot. Yes or no. Tapos why? Oo. no. Sagot Kasi nyo, hindi no. na siya No, okay, okay. Oo. kasi hindi na siya makapapasok sa team foul dahil kay coach papasok yung technical na yun dahil Naka-charge. excluded na siya. Oo. Kaya charge siya kay coach. Okay, thank you very much, sir. Ah, Meron pa ba, Abet, Josh? andyan si Pablo. Pumasok si Pablo at si Xavier. No? Good evening, Pablo, and my idol, no? Xavier Ilikay. Magandang gabi sa inyo. Okay, good Hindi evening po, tayo good mag-open evening. mga sir. Good evening po sa lahat. Andyan si Xavier, ha? Ilikay, Abet, ha? Sir Noli, i-resend mo nga yung question para makita Good ng evening, iba. Sir Eli. Mga humabol. Hello. Xavier, magandang gabi, no? Maganda siya. Xavier, anyway, no, si Xavier Ilicay is one of my idol before, no? Mas senior siya sa akin sa BAP Baricom. Marami din ako natutunan niya because isa siya sa pinakamagaling na referee ng BAP Baricom before para makilala niyo rin. Okay, good mas evening senior po, sa sir. akin Good yan. evening. Welcome to Utak. Hello, salamat. Opo. Makikichismis lang. Talakayan, sir. Talakayan. Anyway, si Xavier, Usapan ng talakayan. Xavier, meron din, Olsen, si Xavier, marami rin maibibigay yan na sir. kaalaman sa basketball bilang isa sa pinakamagaling na referee ng BAP Baricom. Wala, sir. Diyan ako natuto ng marami kay Sir Eli. Okay, tinuro lahat. Pero hindi niya tinuro lahat. Magandang gabi po. Sir Elikay, magandang gabi po. Hello. Hello, Noli. Salamat at napasama ka. Nandyan si Olsen pinilit ako Salamat. Tatapos na lang ang meeting ko kanina, katatapos lang. Pero lumabas yung invitation ni Olsen. Sabi, sige. Isa lang naman. Para kumbaga sa sir, sa vitamina, isa kang vitamina para sa amin. Ang pagpapalakas ka sa amin. Salamat. Living legend. Supplement lang tayo, supplement. Vice Abet, anyway, Yes, sir. ibigay mo yung question kay Xavier or kay Pablo kung ano yung opinion nila dun sa question na ibinibigay nyo. Basta ipaliwanag mo lang na maayos, Abet, yes or no ang sagot, then why, kung bakit, yes or yes, sir. kung no, Okay, why then. Anyway, unahin na natin si Pablo kasi tingnan mo kung okay na si Pablo Tabanaw. Sir Pablo, good evening. Yes, sir. Magandang Yes, sir. gabi. Ito po yung tanong. During the halftime interval, a player who has committed his fifth foul commits a technical foul. The foul is considered as one of the team foul for the third quarter. Yes or no, and why? No, sir. Because wait. Sandali lang, sir. Ano po ba yan? Excluded na po ba yan? Technical foul o hindi? Committed his fifth foul, commits a technical foul. Ibig sabihin, sir, excluded na siya tapos na technical. Sir, hindi siya pwedeng i-include sa team fouls. Dahil ang technical foul matcha-charge kay coach. Ibig sabihin po, anong sagot niyo? Yes or no? No, sir. No, No, sir. okay. Okay, thank you very much, sir. Okay, si Sir Xavier, gusto niyo po ba sumagot? Sir Abet, Martin. Yes, sir. Sige, sir. go ahead. Gigi, go ahead. Sir Boy, may tanong ako sa regarding sa situation na yan. Paano Okay, kung sige, halimbawang si A1 ay siya ang playing coach? Paano? Saan i-charge ang technical nun? Pwede pa ba siyang mag-coach? Hindi, Yan ang kung tanong, yung Vice. Si A1 ang playing coach. Oo, player coach tapos naging excluded player na siya. Ah, Tapos, Pwede siya mag-coach na lang.
excluded lang naman siya eh. Nasa bench pa siya, pwede pa. Pero charge sa kanya yung coach, technical. Saan niya i-charge? Paano kung halimbawang nakadalawang indirect technical na si playing coach? Pero dyan sa ano na yan, indirect yan, di ba? Kasi galing sa player eh. Indirect yun. Na-excluded eh. Hindi indirect yan. Yes, ang ibig ko sabihin, Vice, Ako nakadalawang direct, indirect na siya direct. sa bench. Nakadalawang bench na siya. So, yung pangatlo niya na yung pagkaka-technical kay A1. Pangatlo na. Eh di, Oo. ano na So, siya? out na si ano doon, si A1. Oo. Out na siya noon. Disqualified na siya. Ang tinatanong yata ni Jeff, 3 indirect. Or maybe 2 indirect, 1 direct. Ayan Or nga, 2 direct. nga eh. Yun nga po. Basta nagtatlo na. Yeah. Oo. Disqualified na siya. Disqualified. Okay, sir. Salamat, Pwede sir. Pwede rin 2 indirect. Anyway, si Xavier, pasagutin natin si Xavier, Mabet, baka makalimutan mo. Okay. Sir Xavier, No question. okay, during the halftime interval, a player who has committed his fifth foul commits a technical foul. The foul is considered as one of the team foul for the third quarter. Yes or no, and why? No. Yes po, no. Why po? Ano na siya? Excluded player na siya. So, excluded player, hindi na makakaroon ng yung code, yung technical. Yan. Pabaw dyan tablet. Nasagot ko. Okay po. Bali no po ang sagot niya. Yes, no. Okay. Okay, Sir Noli. Lahat po nakasagot na, Sir Noli. Sir... si Ricky, baka nandyan na. Tanungin mo si Ricky. Sir Ricky. Sir Ricky, andyan ka na ba, Sir Ricky? Si Erwin, nandyan si Com Erwin Com Erwin, good evening, Com Erwin. Yes, sir. Andyan nasa screen yung ating nasa screen yung ating Okay. Ricky, andyan ka na ba, Ricky? Magandang gabi po. Abay, nakasave na pala ito. Akala ko hindi tuloy. Sa YouTube ano to? Sa YouTube lang to, YouTube. Social to, YouTube to YouTube trial lang to. Anyway, Vice, pagsalitain din natin si Com Erwin para maging inspiration ng mga arbiterong Pilipino. Okay, bago po ang lahat, let's hear Mr. Erwin Carandang. Take it away, sir. Pakilala mo, presidente ng Dibola yan, commissioner, presidente ng Dibola. Okay, alam nila kung si Com Erwin. Vice. Hello. Okay, no? Anyway, Yes, anyway. Okay, anyway, pakilala mo si Sir Erwin. Okay, so let us welcome the President ng Dibola ng Dasmariñas Basketball Office. Tama ba? Cavite. Buong Cavite. Yes, sabihin natin siya ang Rudy Fernandez ng Cavite. So let us welcome Kinchini Mora. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa opportunity. Nagulat ako kasi live daw. Sabi ko, bakit live? Nagulat ako salamat sa pag-invite, Sir Olsen Macton Alpuerto. So, magandang gabi po sa lahat ng mga ka-YouTuber natin. Sa YouTube, sa followers, magandang gabi po. Nakaramdam ko ng kakaibang ngiti kasi sa ibang platform na tayo lumalabas, mas makakatulong tayo kasi ito, marireview to anytime. Good luck po sa pasimuno, Sir Rapid. Sir Boy. Dawan Boy Reglo,
And congratulations sa UTAP. Level up kayo kasi YouTube na to. And more power po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Masaya ako kasi nakita ko ito. Sir Noli rin. Sir Noli. Sir Noli, magandang gabi sa iyo. Thank you very much po. Makikinig po ako mag-join po ako sa talakayan. Sali dyan, ha? Maganda. Shoutout ko lang yung The Polo Incorporated. And sa lahat po ng arbiterong Pilipino, let us join the UTAP at YouTube. Sir Kenchi, nandiyan si Sir Eli. Eli Kai. Ay, Sir Xavier. Magandang gabi po, Sir Xavier. Hello. Kamusta ang baby mo? Okay po. Yun, sleeping child. Talagang malusog na malusog. Yung wife mo, kamusta na? Okay na siya? Yung wife ko is still on Yung recovery. wife mo, kamusta na? Nagre-recover pa rin Okay po. na siya? Okay po, pero may prayer mga lang pagkakataon na talagang kaya kailangan pong bantayan talaga. So maraming salamat po. Congratulations. Natutuwa po ako dahil hindi lang sa Facebook, ngayon sa YouTube na. Congratulations, UTAP boys. Thank you, Kamerwin. Mono, si Sir Boy. Vice, Sir Joshua, thank you, Sir Gigi, Sir Ricky. Yes, sir. Thank you po. Yes, sir. Sir Coach Boy. Joshua, Nandito lang po ako. Yes, Sir Boy. si Pablo, pagsalitain mo rin. Pwede ba i-post yung link? Pwede i-post yung link? Sige, Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Okay, thank you very much for the sa inyong permiso, po-post ko yung link. Thank you po. Sir Erwin. Yes, Sir Noli. I-post ko sa Dabola. Ano ko sa inyo. Okay po, sir. Thank you po. Hindi, yung mismong live sa YouTube, ipopost ko. Coach Joshua, Yes, Sir Boy. pagsalitain mo si Pablo Tabanaw. Wag na, Sir Erwin. Hayaan mo. Sige, Sir Boy. Coach Walang Joshua. problema. Sige, Sir Pablo. Balat ka muna. Good evening po sa lahat, sir. Mga sir, salamat po ulit sa ganitong talakayan, Sir Boy. Sir, pakisabi lang kung saan ka ngayon. Sir, so far, sir, nandito po ako sa Saudi Arabia, Al-Hasa, Saudi Arabia, 125 kilometers from Dammam or Al-Kubar. Ako lang po mag-isang amos dito sa Al-Hasa. Si Sir Gigi naman sa Dammam, sila amos Dammam. Pero magkasama po kami sa officiating. Pablo Tapat na po, Tubong Tarlac City po. Salamat po, Sir. Magbigay, Sino nga pala Pablo, ang presidente ng amos diyan? Si Sir Ramon Ramon Hernandez. Okay. Tama pa, Sir Gigi? Si Sir Ramon na? Hindi, correct ko lang, ang presidente pa rin natin ay si Eli Cubalao. Si Sir Eli. Bali si Sir Mon Hernandez, chairman siya. Chairman pala, sorry po. Yes. Salamat, Sir Gigi. Anyway, Pablo, magbigay ka ng inspirasyon para sa mga arbiterong Pilipino. Because Pablo Tabanaw is one of the expert din sa rules, no? Na nakapagbibigay rin ng tulong, no? Pag nababasa natin sa RK or maybe sa Boca. So I think siguro magbigay ka kung paano yung inspirasyon mo para dun baka sakaling may mga referee na nakikinig din sa'yo. I think siguro yun lang, Pablo. Salamat, Sir Boy, pero hindi naman po ako ganun ka-expert sa... Anyway, at least nakakapagbigay ka rin ng dunong sa bawat arbiterong Pilipino. Mali man o tama, nakakapagbigay tayo ng dagdag dunong sa mga arbiterong Pilipino. Salamat, Sir Boy. Ang inspirasyon ko lang naman, Sir Boy, babae. Joke. Mana lang sa'yo. Well, sir, makakarating. Sige, tuloy, Pablo. Sir, naka-live pa to? Naka-live ba? Naka-YouTube yan. Naka-YouTube tayo. Naka-YouTube ba tayo? Lagot ako dito. Bakit ba ganun? Sige, tuloy lang. May boy reglo naman, wag kang matakot. Pwede magbatin. Ricky, tapusin muna natin si Pablo. Kasi magbibigay siya ng inspirasyon eh. Sige, Pablo, go ahead. Well, sir, ang unang-una ho lahat dito, ang talaga nag-inspirasyon ko rito is si Sir Noli. Okay, Tapos, no problem. ang naging mentor ko dito sa officiating at inactual, si Sir Gigi.
Sa kanila ko nakuha yung mga technique. Kaya lang hindi ako sintibay ni Sir Gigi nga talaga. Pero ang akin lang ho may share siguro, magsipag lang ho tayong makinig sa ganitong talakayan, magbasa-basa ng artikulo sa bawat libro ng FIBA, OBR at saka OBRI. Yun po ang dagdag na knowledge lang. Kasi kung zero tayo sa rulebook, minsan mangangapa tayo pagdating sa decision. Pero sa totoo lang ho talaga, ang naging inspiration ko dito sa rulebook na yan, sa rules, lagi kong tinatanong niya si Sir Noli Makapanas ng ating maestro ng Amos. At ang naging ano ko naman dito sa Saudi Arabia, pagkakasama ko yung Sir Gigi, yan ang nagtuturo sa akin sa technique. Lalong-lalo na sa chicks. Joke lang. Okay. Okay, Ricky. How about Coach George, si Ricky, baka mo gusto magbigay ng inspirasyon para sa mga arbiterong Pilipino kasi hindi nakasagot kanina dahil I don't know kung ano ginagawa. Ricky, go ahead, Ricky. Papakain ako ng aso. Yan naman tayo. Go ahead, Ricky. Ano ba ang inspirasyon para sa mga arbiterong Pilipino? Ano bang masasabi mo? Siguro, masasabi ko, dahil sa isa na tayong tinatawag na legend, marami na tayo. Halos nasa years na akong nagre-referee. Naka-point na. Sige. Tuloy, Ricky. Sige. Ang dami ko pang nalalaman, lalo na may pumapasok ng mga bago sa FIBA rules na bago. At least, kumbaga, kung pa rin. Yung mga luma ko, nagiging bago ngayon. Tuloy-tuloy lang, continuous learning lang ginagawa ko. Yun lang. Tsaka meron lang akong pwedeng iano sa inyo. Pwede ko ba makilala itong bagong dating nito? Ronnie Mar Maragrag. Sige pakilala si Sir Ronnie Ang bola po si Sir Ronnie Mar. Sir Ronnie Mar, magandang gabi po sa iyo. Pakilala ka nga. Yes po, magandang gabi po. Yan. Okay, thank you. Welcome to Ugnayan at Talakayan. Magandang gabi, Ronnie. Welcome to Ugnayan at Talakayan ng Arbiterong Pilipino. Thank you very much. Nandito ka. The Bola Group po, The Bola Group. Kay Sir Erwin. Yeah. Makarandang po. Okay. Thank you. Si Abril, Coach Joshua, baka gustong magbigay ng inspirasyon na salita. Bago Sir Abril, pakilala ko muna si Sir Abril nga pala, siya yung chairman at siya at yung presidente ngayon ng Amos Jeddah, sapagkat sa makabilang bahay na yun hindi na nagparamdam. So sa pamamagitan ni Sir Abril ay nanatiling matatag ang Amos Jeddah. Siya yung mentor ng Amos Jeddah. At ang kanyang mga kasangkayan, si Robert saka si George, kanyang kanan at kaliwang kamay. Magandang gabi, Sir Abril, at magkita tayo sa June 12, ba? Good evening po, Pres. Sige po, ako. June 12 po. Bukas po kasi naka-schedule ako ng swab test, kaya di po ako mag-upuyat. Oo, sige. Okay lang, sige. Para sa Saturday po, yung flight ko. Pabalik na ng Jeddah. Anyway, Pasensya na po hindi ako nakaluwas ng Abril, Manila dahil baka ang gusto dami mong pong protocol. Lockdown po kasi dito sa Iloilo ngayon. Hindi, hintayin muna natin magbigay si Abril ng inspirasyon na salita. Abril, baka pwede kang press pa. Baka pwede kang magbigay ng konting inspirasyon para sa mga arbiterong Pilipino, lalo na sa part ng Middle East. May ko lang po, galing po lahat kasi ng natutunan ko kay Chris Noli po talaga. Talagang hindi po talagang
inaraw-araw ko niyan dati. Na sabi nga niya, kung gusto mong matuto, pakipag-sparring ka. Kaya araw-araw po ako niya na tinatawagan ni Prestoli. Kaya yung mga nalalaman ko po ay malaking utang na loob ko sa kanya. Okay. Na yung mga nalalaman ko sa shaping. Pero sa mechanics, wala pa naman po talaga akong mga napulot ko lang din yan sa referee's nose dito sa usapan natin. Yung mga nalalaman ko po. Kaya malaking pasalamat po na meron tayong ganito. Kaming mga baguhan ay talagang maraming napupulot na kaalaman. Yun lang po yung basta lagi po tayo mga bago. Makinig po tayo sa ating mga mentor. Diyan po sina Vice, Abet, sina paring Gigi, sina Tatay Ricky, sina Sir Boy Reglo. Yan, talagang marami po tayong mapulot. Sina Presnoli, saka yung mga pong mga mentor. Sina Sir Sulit. Yan. Kaya maraming salamat po sa inyo na nakasama po kami sa ganitong Zoom. Salamat po. Yun lang po yung may ko. Sa ngayon, wala po talaga ako dahil bago pa lang din po talaga ako. Okay. Salamat po sa lahat. Thank you. Sige, go ahead, Mac. Come, Mac. So, Sir Abril. Sir Abril. Oh. Sir Abril. Sir Mac, hindi ko na po makakuha yung aso dahil lockdown po rito. Pag pumunta po kasi ako ng Maynila, tapos babalik ako dito sa Iloilo, panibagong quarantine naman po yun. Kaya siguro next time na lang ulit pag nanganak po ulit yung aso nyo. Baka okay na po yung yung wala na pong pandemic. Kaya nyo, may utang po ako sa inyo. Pag nagkita tayo, i-delivery ko kayo sa McDonald's. Okay lang, Sir Boy. Okay po ako. Sir Boy. Sir Abit, pwede na tayo bumalik doon sa Q&A natin. Okay, thank you very much. Bali, sunod tayo. Si Presnoli na sasagot doon sa unang tanong. Pres, anong... Sir, magandang gabi po sa inyo lahat. Natural, ang tanong kasi dyan kung... Ano ba ang tanong natin dyan? Kung makakasama sa team foul? Sa team foul, yung okay. Technical foul ni excluded player. Ganito, simple lang naman eh. Kapag ang technical mo ay player, it shall count as one of his personal foul. Magiging player foul yan kasi player ang technical natin. Pero kapag ang technical natin ay excluded player, alam naman natin, ang excluded player is no longer entitled to play. So, lahat ng technical niya ay charged sa coach. Dahil charged sa coach, it shall not count as one of the team foul ng team na yon. So, yun po ang sagot. Hindi po kasama sa team foul ang technical foul na commit ni excluded player. Kasi excluded player na siya at that time during interval of play, yung halftime interval. Bagamat sinasabi ng 4.1.4 during an interval of play, all team members entitled to play are considered as players. Basta lahat ng team entitled to play, pag na-technical, yan ay kasama sa team foul para doon sa third quarter. Pero dahil nga yan ay nag-commit na siya ng fifth foul at na-technical siya, hindi na po makakasama sa team foul po yun. Yan po yung sagot. Okay, next question po tayo. Question number 2. Nakikita nyo? Question number 2. Pinos mo ba sir? Ayan. Yan. Okay, question number 2. With 1 minute and 27 seconds remaining on the game clock in the fourth quarter, A3 causes the ball to go out of bounds in Team B backcourt.
Team A is granted the timeout. Following the timeout, Team B throw-in shall be administered at the throw-in line extended opposite the scorer's table. Yes or no? And why? Okay, Sir Josh, pili ka na o sinong unang sasagot? So linawin natin mga kasama, ito po ay during the last 2 minutes of the game. Okay? Under last 2 minutes. Under last 2 minutes ito. Ng fourth quarter. Oo. So nagkaroon ng out of bounds si Team A, di ba? Si Team A? Tama ba? Yes, sir. 8 recalls the ball to go out of bounds in Team B backcourt. Ibig sabihin yan, front court ng Team A. Team A. Nagkaroon ng out of bounds sa front court ng A. Team B backcourt. Team A is granted a timeout. Following the timeout, Team B throw-in shall be administered at the throw-in line extended opposite the scorer's table. Ang sinasabi diyan, siyempre, backcourt ng Team B nagkaroon ng out of bounds yung 8. So, ang sinasabi diyan, pagkatapos ng timeout ng Team A, ay ang throw-in daw ay i-administer sa throw-in line ng Team B's front court. Yun. Sige, ano na kayo ng... Josh, pili ka na o sino unang sagot? Vice Abel. Yes, sir. Vice Abel. Yes po. Pag binigay ni Press, medyo tagalugin mo rin para mas madaling intindihin ng iba. Oo, natagalog na ni Press. Sige. Coach Dos, mo na? Yung mga participant. Okay, unahin na natin si Sir Boy, si Sir Gigi. Okay, sir. Within 127, ang magiging throw-in ng Team B sa front court na nila at hindi sa throw-in line dahil hindi naman sila nag-request. Ang out of bounds doon nangyari sa backcourt ng Team A. So, kung saan nag-out of bounds ang bola, doon ang throw-in ng Team B. Hindi sa throw-in line. With 14 seconds shot lang. So, ang sagot ni Gigi, yes or no? No. No. Okay. So, sumagot na si Jeff, no? Tuloy, Joshua. Coach Joshua, sino susunod? Sir Mac. Nangwag lang ako Nangwag ako Hindi, wag mo na si Sir Mac, yung iba mo ng Sir. Coach Joshua, pagka nagbigay ka na tignan mo muna yung participant sunod-sunod para hindi ka lumaktaw. Huli na sila Comac. Sige. Ay mo na yung mga yan, nasa sila Michael Avila, yun ang unahin mo dahil malayo sila eh. Okay. Yung mga nasa Middle East. Sila Sir Pablo. Yes, sir. Magandang gabi po ulit. Yes, sir. What is your answer to this question? My answer, sir, no. Ang magiging throw-in na lang yan sa Team B front court. Ni-restore the ball out of bounds with the 14 seconds on the shot clock. Okay. Okay, ang sagot ni Pablo Jos, no? Coach Joshua, tuloy. Si Sir Robert Gibbs. Robert. Okay, wala yata si Robert. Si Michael. Ayan na si Robert.
Okay, Sir Michael lang muna. Oo, kung hindi mo na ready pa si Sir Ang sagot ko po Rob. Yan pala. is Sige po. sagot ko po is no. Bakit po? Hello, dinig po ba? Dinig? Yes, sir. Yes, sir. Sige. Loud and clear. Sagot ko po is no. And kasi po ano naman ang time out po violation naman po Kaya doon po sa front court ng team D-Sport 14 shot clock. Tama ba yun? Okay. So, di ba, yun ang sagot ni Robert, no? Si Coach Joshua. Yes, sir boy. Yun ang susunod mo. Michael. Dito pa ba si Sir, Sir Michael? Oh, jump Ako ka. na ata. Sir Robert, ilan ang shot clock, Sir Robert? Yes po, Pres. Ilan ang shot clock? Ilan? Sa front court po At tanda natin na nangyari ito sa Team Biz backcourt. Ibig sabihin noon, ang nagkaroon ng out of bounds 8 sa front court nila. Okay. Sorry po. Hindi ko lang nabasa. Sige. Kaya, naibiyan. Ulit yung kasama ko Ulitin ko po. Sige. Sagot ko po, sa Team Beach backcourt. Ayun. Sagot ko po, 24 shot clock po siya and hindi po sa extended throwing line ang ano po niya, ang resume ng bola. Yun po yung sagot ko. Ilan shot clock? Ilan na shot clock? 24 po, 24. Hello. Okay, next. Hello, dinig po ba? Dinig? Sir Boy, dinig daw ba? Yes, sir. Okay, sige. May sagot na si Sir. May sagot. Sir Michael. Pwede sumagot po. Okay, sino po sila? Si Sir Ronnie po. Ronnie. Sir Ronnie. Okay, sige, Sir Ronnie. Sa timing ko lang lumabas ako Sir. Okay. My answer is no. Ang inbound niya ni sa backcourt ng Team B with 24 second shot clock. Ang throwing niyan kung saan nag-out of bounds ang bola. Okay, sige, sir. Sige po. Okay, next po. Sir Michael, andiyan ba? Andiyan pa Sir Michael? Sir Josh, sino ang susunod? Sino? Dito pa ba si Sir Olsen? Sir Olsen? Ayun na naman natin Sir Olsen. Sir Olsen, good evening. Ito na lang yung sinasabi ko Sir Gerbert. Sir Gerbert. Ano lang, Sir Gerbert? Sir, babalansi ako. Sir, sagot ko ay no. Kasi po nalagay din sa question, 8 request the ball to go out of bounds in Team Biz backcourt. Sir, ibig sabihin, yung shot clock, mabuwasan na kahit konti. Sir, ang throw-in po niyan is, sir, kung saan po lumabas yung bola, sa balls out of bounds in the backcourt, sir, kung ilang segundo yung natitira, 3 lang. Gerbert, basahin mo ulit yung tanong. Unawain mo muna. Tapos, sir, balikan ko, sir.
saka mo sabihin kung mababawasan o hindi. Joshua. Yes, sir, boy. Sige, sir. Boy. And di bale, ilan na ba yung nakasagot? Yun yata opinion ni Gerbert, no? I think siguro pagka binalikan na lang ni Presnoli para maintindihan ng bawat isa. So anyway, sino pa ba hindi nakakasagot? Sir Ricky. Sila Xavier, nandiyan pa sila Xavier. Baka may opinion. Nakapag-alam na si Sir Xavier. Anyway, si Ricky. Kaya nga, Sir Boy, siya nga. Dapat dito, pagka laging naka-focus. Kasi mahirap pag tinawag yung pangalan mo. It cause of delayed, madi-delayed tayo. Kasi makonsumo yung oras. Diba? Si Olsen, nandiyan pa ba? Wala na po. Ayan, dyan kaya. Ayan, si Olsen. Pero nandito ba? Nandito. Ayan, Olsen. Ano daw po sagot niya? Parang, may ginawa kasi ako eh. Parang ang sagot ko dyan ay no. Tapos sa 14 seconds, petrol line extended ba? Kung tama. Yun lang sir, para madali. Okay, thank you sir. Okay. Pag-correct na lang sir kung kuwan ha. Hindi, ganito Olsen. Pag nagsalita na si Presnoli, makinig mabuti para hindi masayang yung bawat tinatalakay natin. Okay, sir. Okay. Sige. Para madalian lang tayo. Sige. Thank you, Olsen. Sino pa? Si Comac ba, papasagutin na natin? Na lahat ba na na tawag or I think lahat po na tawag na po lahat eh. O di ba si Comac, ano ba? Comac, ano niya dyan? Si Sir Erwin ba? Kaya si Comerwin, wala pa, hindi pa. Comerwin. Yes, the answer is no. Okay. Okay, yan lang. Si Sir Noli na magkapaliwanag. Thank you. Okay, thank you sir. Okay, thank you sir. Si Comac. Okay, Baka gusto sumagot. Comac. Sir Mac. Nandiyan pa ba? Sir Mac. Okay, Sir Mac, sagot. Baka gusto niyo sumagot. No? No? Okay. Yes. No. Mire, the ball was out of bounds. Okay. Yun ang sagot ni Comac, no? Ni-rest din yung kay Comac, ni-rest. Ayun, Okay. parang gano'n. Okay, kompleto na yata, sir. Si Ricky ba sumagot? Parang hindi ko narinig. Sumagot, Meron na, sir. no? Sumagot na, sir. Sumagot na. Okay, sorry. Sir. Okay. Okay. Ayan, bigay mo lang kay Okay, Presnoli. Presnoli, Okay, it's your turn. Okay, with 1:27 remaining on the game clock in the fourth quarter, 8 recalls to go out about in Team B's backcourt. Ibig sabihin doon, nasa frontcourt si A3. Lumabas ang bola, si A3 ang nag-post para lumabas ang bola. So ngayon, kung hindi nag-time out, nasa backcourt ngayon ang umpisa ng game nila, nila Team B. So nag-time out si Team A. Nabigyan ng time out. Ngayon, kahit nasa Team B yung bola, hindi pa rin sila pwedeng i-grant na kung halimbawa pipili sila ng front court throw-in, hindi pa rin sila pwede magbigyan kasi nga hindi naman sila nag-time out. Nag-time So, out. natural, no talaga ang sagot diyan. Okay? Dapat nating maintindihan na nangyari yung out of bounds doon sa front court nila Team A, kaya backcourt nila Team B. Backcourt ng B. So, kung ating iisipin, dahil yan ay backcourt throw-in ng Team B, talagang 24 seconds yan.
Okay? So, walang bawas yan. Kaya, pagka binigyan yung halimbawa, kung saan yung sinasabi ni Sir Herbert o ni Sir Erwin, kung saan lumabas ang bola, doon ibibigay ang bola. Okay? The game shall be resumed at the place nearest where the ball went out of bounds. Kung sa may free throw line extended, doon ibibigay sa bakod ng team B with 24 seconds shot clock. Yan po. Yes, sir. Kaya 24 seconds kasi turnover di ba? Ibig sabihin nagkaroon ng bagong Okay, welcome Sir Arwil. Andiyan po yata Sir Arwil. Good evening, Sir Arwil. Good evening po sa lahat. Okay, baka gusto niyo magbigay ng konting mensahe. Naka-live po tayo sa YouTube. Sige lang, Sir Habit. Nakain kasi ako. Sige. Anyway, by Sabet, kasi maraming sumagot ng 14. Tama? Ang shot Yes, sir. lang. Ngayon, paliwanag mong mabuti, sigundan mo lang si Presnoli para mabuo sa kaisipan nila. Kasi most of our participants ang sinagot, yung shot clock is 14. Tama? Yes, sir. Yes, sir. Kaya 24 shot clock kasi sa backcourt nangyari yung out of bounds. Hindi sa ball and frontcourt. Yeah. Tsaka kasi wala silang na mamili kung saan ng inbound dahil hindi naman sila yung nag-timeout. Kaya hindi sila pwedeng mamili kung saan ilalabas yung bola. Saan sila maglalabas ng bola kung frontcourt. Paliwanag mo rin. Kaya Kaya yung hindi timeout po is Team A. Okay. Very good. Okay. Pwede pong magdating. Yes, sir. Sige, Sir Pablo. Sir Rabbit, ano po ba yung question kanina? Yung natap yung bola went out of bounds doon sa team, nag-cause ng ball to go out of bounds in the Team B backcourt. Oo. Yung A, si A3 ang naka-cause ng out of bounds. Kaya turnover po tayo, Team B ang bola. Kaya ang throw-in natin is sa backcourt pa rin. Kung saan yung lumabas yung bola. Nasa screen, Sir Pablo, nasa screen. Kung saan lumabas yung bola with the 24 second shot clock kasi turnover na. Kaya 24. Nababasa ba sa screen? Tama. Okay na po, klaro na po sa lahat. Baka may yung question na regarding that sa sagot. Anybody? Okay na po? Okay na, sir. Okay, yung mga participant, okay lang naman yung mga sinagot nyo, pero it's very clear yung paliwanag dyan ni Pres at ni Vice, Ang nangyari kasi doon sa backcourt ng Team B, yung nangyari doon sa OOB OOB. So definitely that is 24, because that is opponent's ball yung nangyari, nagkaroon ng OOB yung A. Pero para maging klaro tayo. Okay? Sige, tuloy. Okay, Vice. next, number 3 na po tayo. Team A is awarded the throw-in mistakenly instead of 2 free throws. Ibig sabihin po, dapat ang throw-in ang Team A ay magkakaroon ng 2 free throws. Ang naibigay is throw-in. Then Team A passes the ball on the court and scores a field goal. The error is discovered at this time. The error shall be corrected. Yes or no? Kung ito ba ay kailangan bang i-correct or hindi. Okay, Sir Josh, pili ka na kung sinong sasagot. May sabit.
Baka Yes, sir. pwedeng i-tagless mo. Okay, yung Team A daw nagkaroon ng inawardan ng throw-in. Nagkamali ng pag-award ng throw-in. Dapat ang ibibigay is 2 free throws. Ibig sabihin dito dapat 2 free throws ang i-award. Nagkamali, ang throw-in ang binigay sa Team A. Nung nag-throw-in ng Team A, pinasa yung bola papasok sa court at nakascore sila. Ang tanong, ang ano dito, yung error ba? Yung error kasi na-discover after nung pagka-shoot nila ng Team A. Yung ba Sir, ay nababasa ba yung correctable? Yung ba ay Sir, nababasa ba correctable? yung number Ay 2? correct or hindi? Yes or no, Lee? Yes or no? Nababasa. Yes or no, Lee? Okay. Coach Joshua, sige na. Sir Boy, Isa na baka natin gusto magtanong. sumagot dito ni Sir Olsen Ole. Yun, Okay. si Mr. Recognize. Okay, Olsen. Sagot ko, sir, yes. Para Yes si daw. Sir Nolin lang. Yes ako, para madali tayo. Explain mo kahit paano. Para mahasa ka rin. Oo. Bakit yes? Bakit yes ang sagot mo, sir? Para masanay ka rin. Still, correctable pa rin, sir, yun. Alipay the Correctable. basket, tapos sa iko-correct lang natin. Bibigyan natin ng 2 free throw. Okay, sir. Thank you. Paki-correct na lang ako, sir, kung tama. Okay. Yun ang sagot ni Olsen. Okay. Diyos. Okay, next, sir. Diyos. Si Sir Boy, next in line natin si Sir Gerbert. Yes, sir. Opo. So, pwede bang mag-batin muna? Sige, press no. Yes, Sir Noli. Okay, ganito ha. Para maging maliwanag ang sagot natin, kailangan maging maliwanag din ang sitwasyon sa atin. So, sa halip na bigyan ng 2 free throws ang Team A, so throw-in ang naibigay. Throw-in. So, nung mabigyan ng throw-in, tumakbo yung oras, tapos na-shoot dead ball. Okay, nagkaroon ng dead ball. Kasi para magkaroon ng dead ball, the moment the ball passes to the net, dead ball yun. Okay? Ngayon, magkakaroon ngayon ng live ball. So, ang sinasabi ng yung procedure ng yung correctable error, ang tatandaan na lang natin doon, pag tumakbo yung oras, nagkaroon ng dead ball, bago magkaroon ng live ball, pwede pang i-correct. Ngayon, tignan natin kung ang sitwasyon ito ay applicable dyan sa sinasabi ng tungkol sa correctable error. Okay, sige. Okay, thanks, Presnoli. Susunod na sasagot, sino ba? Si Gerbert? Yes, sir. Sige, Gerbert. Sir, subukan ko. Sir, after dong throw-in, si team nakascore ng field goal. Tama? Oo. Sige, sir. Sir, bago maging live yung bola, the referee recognized the error. Sir, para sa akin, kung gano'n po situation, the error shall be disregarded and the game shall be resumed as after any successful field goal. So, anong sagot mo, Gerbert, yes or no? Or me, sir, no. So, hindi No. na pwedeng, No, hindi na sagot pwede mo. correct. Okay. Hindi Sino na susunod? pwede correct. Coach Joshua. Okay, next, Diyos. Next Sir Ronnie Maragrag. Jeddah. Hindi, ano yata yan, sir? Bola. Ng the bola. De bola. Okay, kay Comerwin. Okay.
Ronnie. Sir Ronnie Mar, good evening. Baka gusto niyo sumagot, Sir Ronnie Mar. Good evening po, good evening. Yes, sir. Narinig niyo po yung tanong? Naaano rin sa ano natin? The Pinos Minol, sir. Pero nasa chat box po. Kanina po kasi nag-connecting po kanina, nag-connecting. Wala siya. So anyway, Vice, ulitin mo yung tanong para maka-participate si Ronnie kung ano yung sasagot. Okay. Yung question is, Team A is awarded the throw-in mistakenly instead of 2 free throws. Ibig sabihin po, inawardan siya ng inaward yung throw-in imbis na 2 free throws. Tapos, nung nag-throw-in na po sila at pinasa na sa loob ng court yung bola at naka-score sila, yung error na discover nung time na naka-shoot sila. Yung po ba ay correctable pa or hindi? Yes or no? Sa akin po, hindi na makakorek. Kasi ongoing na po yung Ibig sabihin po, no, ang sagot na pa. Opo, no. Sila, ano? Okay. Ayan na po muna. Okay, Sir George. Nag-connect Batin ulit, batin. Sige, Sir Ronnie. Abang may time. Okay. Okay, si Ronnie. Okay, ang sagot ko dyan is yes. Pasok pa siya sa correctable error eh. Bago pa mag-second dead ball, pwedeng i-correct. So, bago mag-second live ball. So, hindi pa second live ball eh. Nasa pangalawang dead ball pa lang siya. So, yes ang sagot ko dyan. Pwede i-correct. Thank you. Okay. Thank you, sir. Sino pa? Si Bagay. Gusto mag-bat-in. Kariki. Yes. Yes, okay. Ako na yes, ba ang sagot nyo? Hindi na po pwedeng i-corrected yan. Wala na po sa corrected error yan. Hindi na pwedeng i-corrected yung mali dun sa una. Kasi oras eh. Kaya hindi na pwedeng pumasok yan sa... Thank you po. Okay, next. Okay. Si Pablo Panao. Ang hina ng boses ni Diyos, no? Diyos, ba't ang hina ng boses Sir Ronnie, 3-2 na. Dalawa pa lang tayo. Yes. Sir Boy. Yan. Sino si Sir Pablo? Next natin. Mahina ang boses. Mahina pa din, Sir Boy. Pablo, idol. Yes, sir. Mahina. Good evening. Okay, ano mo dyan? Sagot or opinion? Ina-highlight ni Sir Ronnie. 3-2 ha, 3-2. Error is no longer correctable. Ang sagot ko po, no. So, ang sagot ni 4-2. No. Si Robert. Robert Gibbs. Pasok. 4-2 ang score. May score ha. May score mo, Sir Olsen ha? Oo. Robert. May ginagawa si Robert. Okay, next na lang, Sir Diyos. Sino pa? Chamba. Sino pa? Si Arwil nandyan. Pasagutin nyo si Arwil. Sir Arwil. Hindi, si Arwil. No, si Sir Arwil. Sir Arwil. Bago sa sumagot. Ina-highlight ni Sir Noli. Sir Arwil, andiyan ba Sir Arwil? Okay, si Sir Abril. Wala na si Sir Abril. Abril lang. Wala na, nagpahinga na yun. Si Gigi, bago si Robert na lang, si Robert. Si Jeff, si Jeff. Sir Boy.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Naka-mute ba ako? Anong Hindi. sagot mo dyan, Jeff? Hindi, sir. Narinig ka namin. Okay sir. na. Ang sagot ko dyan, sir, no longer collectible, sir, dahil nagpangatlong live ball na eh. Dalawa pa lang. Pangalawa Bakit dalawa pa lang ba? Oo. Dalawa pa Olsen, lang. Olsen. Olsen na. Oh. Sige, So, kung dalawa pa lang, kung dalawang ano pa lang, sir, yes yan. Correctable error pa. Okay, thank you, Sir Gigi. 4-3. Yes, sir. Yes, sir. Sino pa ba dito? Sir Gerbert. Ay, si Sir Gerbert. Ito, sumagot na. Sumagot na. Sumagot na. Okay. Sino pa? Oo, Sino pa ba Sir yung mga Abid, nandiyan? i-welcome natin saglit itong kakapasok doon, si Sir Abdul Okay. Kusa. Sige, sir. Abdul Aziz. Kasama ata ni Sir Michael Abala ata. Sir, Good evening. Good evening kayo. Good evening, sir. Sir, na-mute kayo. Yan, okay. Magandang gabi po. Good evening, sir. Good evening. Good evening po. sir. Good evening, sir. Bati muna kayo, sir. Bati. Boss Richard Manok. Si Sir Alex Pereira ata yan eh. Wala dito. Utap ito. Wala. Utap to. Utap, hindi to utap. Talakayan ito, talakayan. Si Sir Alex Pereira ata yan eh. Usapang talakayan. Oo, bati muna kayo mga sir. Ayan. Nagmamaneho si Sir Alex. Alex Pereira ba to? Oo, si Sir Alex yan, Sir Boy. Ay, good evening, Alex. Welcome Good evening, to Sir Utap. Alex. Okay, sige. Kung medyo... Okay. Sino nang sasagot? Sir Arwin, nandiyan ka na ba, Sir Arwin? Yes, Sir Arwin. Wala yata, Sir Arwin. Okay, Andyan. Ng banata niyan. Kumakain Hello, pa Sir kasi. Ali. Ayan. Kain pa eh. Ayun, kumakain pa si Sir Arwin. Guys. Yes, Sir Abid. Ano mo yung tanong, Sir Arwin? Ano yun, Sir Abid? Yung tanong, Team A is awarded a throw-in mistakenly instead of a 2 free throws. Team A passes the ball on the playing court and score a field goal. The error is discovered at this time. The error shall be corrected, yes or no? Tingnan nga natin, Sir Abid, dun sa sa Article 44. Yes, sir. 44, that's 13 nata. Ewan ko kung parehas yun. Hindi, nakikita niyo ba yung ina-highlight ko? Basta Tuesday, Okay, sir. Thursday sila. Nakikita niyo ba yung... Yes, sir. Yes, sir, Noli. So, ang pagbabatayan lang natin dyan, ako tuloy sinabi ni Sir Gigi, nakadalawang live. Hindi na, para hindi tayo malito. Pag tumakbo ang oras at nagkaroon ng dead ball, pwede pang i-correct. Pero, yung sitwasyon bang yan, mag-iisip tayo eh. Pwede tayo mag-isip. Pwede pa bang i-correct yan o hindi. At kung po pwedeng i-correct, i-reason out natin. Kung hindi pwedeng i-correct, i-reason out din natin. Okay? Kasi may sinasabi naman dyan, di ba? Halimbawa, nagkaroon ng error. Tapos tumakbong oras. Pag tumakbong oras, halimbawa, pwedeng itigil ang game, pwede pang i-correct yan. Kung sakaling hindi naman naitigil ang game at nagkaroon ng dead ball, halimbawa, na-shoot ang bola. Lumabas ang bola, hindi pa hinahawakan. Dead ball yun, pwede pang i-correct. Yun ang sinasabi ng 44-1. Kaya lang, pag naging live ball na, halimbawa, na-shoot ang bola, at kinuha yung bola, inilabas, at nasa labas na yung thrower, hindi na pwedeng i-correct. No longer correctable. No longer. Ngayon, ang sitwasyon bang yan ay kapareho ba nito? Kapareho ba nitong
para maging maliwanag lang sa atin, itong 44-2, tulad dito, B1 false. Sir Boy, hayaan niyo akong ano ito, okay lang? Okay lang. Para maintindihan natin, okay? Si B1 daw, basta tandaan natin yung sitwasyon ha. Yung kanina, tatagalogin natin, instead of 2 free throws, so nagkaroon ng hindi na ibigay yung 2 free throws sa Team A. Instead, throw in. Team A pa rin. So, nakashoot sila Team A. Tapos, nung makashoot sila Team A, dead ball situation, na-discover ngayon yung error. So, ang tanong kung pwede pang i-correct. Itong 44-2, sinasabi rito, B1 fouls A1. This is the 4th Team B foul in the quarter. So, ibig sabihin noon, walang free throw. Kaya lang, nagkamali, si referee, A1 is erroneously awarded 2 free throws. Nung mabigyan ng 2 free throws, after the successful last free throw, the game continues. Siyempre, inilabas ng Team B. Dito on the play for 3 balls and scores. Nung maka-score, na-discover yung error before, letter A, before the ball is at Team A player's disposal. Ibig sabihin, before the ball becomes live. So, ang interpretation, the error is still correctable. Vitus failure shall count, the error is still correctable. So, babalikan natin yung letter B, the error is discovered after the ball is at the disposal. Ibig sabihin, after the ball becomes live, ibig sabihin, nasa thrower in na. Nasa Team B players thrower in na yung ball, na-discover. Pwede bang i-correct? Ang sabi rito, the error is no longer correctable and the game continues. Ito. Kasi dito, nalito rin ako. So, balikan natin. Presnoli, batin lang ako, no? Ito, maiksi lang yung sasabihin ko. When there is a second live ball, you cannot correct the error. Hindi ka na pwede mag-correct for second live ball. Pero in this situation, instead na maibigay yung 2 free throws, throw in ang naibigay. Then after that, na-shoot ng A. Pag na-shoot ng A, definitely that is dead ball. Tama? Dead ball yan eh. So in that situation, pwede ka pang mag-correct. Except na i-throw in that is second live ball, you cannot correct the error anymore. Yes. Ganun lang kasimple. When there is a second live ball, you cannot correct the error. Kasi nung ma-shoot ng A, dead ball yan eh. Ang tatandaan na lang natin, wag na yung second, wag na yung third live ball, malilito lang tayo. Pag 4 oras at nagkaroon ng dead ball, pwede pang i-correct. Yes. So, ang tatandaan lang natin yung pagkakaroon ng oras at nagkaroon ng dead ball, pwede pang i-correct. Kaya lang, ang tanong, dito sa sitwasyong ibinigay sa number 2 ba? Number 3. Sir. Number 3. Number 3. Dito ba sa number 3 na ito, sinasabi, bibigyan sana ng free throw yung Team A. Kaya lang ang naibigay ay throw in para sa Team 18, sa Team A. So naka-score ang Team A, na-discover ngayon nung maka-score ang Team A, dead ball. Ang tanong, pwede pa bang i-correct ang error na yon? Yon. Diyan tayo magsimula. Ano na yan? Para maintindihan natin, pwede pa natin i-correct yan. Kapariyo ba Pwede pa yan. yun? Yes, sir. Pwede pa i-correct yan. Dead ball yan eh. Sabat. Sige, sagot. Pwede ba i-correct? Yes or no? Batin, sir, batin. Pa-request Okay. naman po. Paki-share ulit yung screen ng situation. Baka pwede. Sige, Jeff. Jeff, Yes, sir. okay, go ahead. Yes, Go sir. ahead, Jeff. Sa situation kasi sa post, wala pa pagkatapos may shoot yung field goal, na-shoot, wala pang sinabi na nagto-throw in. Yes, Pwede pang i-correctable yan. dead ball pa yan eh.
Yes, sir. Correctable is corrected. Correctable yan. Okay. So, pwedeng i-correct, sir. So, ano yung resumption, sir, ng game? So, Ang reception ng game niyan, sir, nalipay yung basket. 2 points. Ibibigay yung 2 free throw with lineup. Okay. Wala. Sir, yan ang sagot namin. Bali, free throw ng 2 shots. Not With counted lineup. yung basket o not counted yung na-shoot 2 free throw. So Kasi merong yes, merong no. Yung merong yes, merong no. okay, sir. Yes kami, sir. Okay. Yes, correctable, sir. Si Arwil ay no, no si Arwil. Sir, pwede pa batiin? Sige. Sir, pwede pa check nga po nung 44-13 kasi doon ako nagbasa, sir. Sige. Gerbert, yung pinagbasihan, ibang situation. Itong situation na to, iba rin eh. Ngayon kung ibabase mo ron, ibang sitwasyon na yun. Pero anyway, Gerbert, kung doon ka nakabase, paliliwanag na lang ni Presno Leon. No? Parang kay Arwil, no? Kasi it's very clear naman yun, nung ma-shoot ng A, definitely dead ball yan eh. Still Hawak pa lang. corrected. Still corrected yan. Except na hawakan na ng throwing player, that is second live ball. You cannot correct the error anymore because live na yung bola. Sir Boy, but Yun. Ngayon, yung tanong ni Gerbert, I think siguro bigyan din natin ng attention. Oo, kasi posibleng tama si Gerbert. Yeah. Tayo nagiging conclusion dyan. Pero i-focus natin dyan. Kasi merong OBRI niyan. Merong talagang sagot dyan. Okay. So, basta ito yung... Sige, Sir Josh. Si Sir Roy Lapura sa natin. Sumagot din siya sa sitwasyon. Sabi niya, correctable pa din yung error. Sabi niya. Papasukin mo si Roy, mo. Sabi ni Sir Noli, papasok. Pasok ka Ayan, daw. Sir Roy, pasok ka daw. Sabi ni Sir Noli. Nanonood siya ngayon sa ating live sa YouTube. Okay, go ahead, Sir Noli. Okay. Ngayon, tignan natin yung ni Sir So, ito na yung sitwasyon na sa halip na nabigyan lang Presnoli, batid lang, no? So, lahat ng sumagot sa participant, I think siguro si Presnoli, ano mo doon, Presnoli? Correctable or hindi correctable? Para merong konting idea sila. Sige. This is not this is no longer correctable. Kasi hindi nagkaroon ng change of position. Hindi katulad ng ibinigay ko kanina na example sa 44-2 na ang nangyari nagkamali ng binigyan ng free throw after the 2 free throws naka-score, nagkaroon ng change of possession, nagkaroon ng score ang Team B. So, nagkaroon ng score ang Team B, nalaman na merong error. So, binalikan yung error kasi nga, hindi pa nagkakaroon ng live ball after the running of the game clock, nagkaroon ng dead ball, dahil nagkaroon ng change of possession, at hindi pa nagkakaroon ng another live ball, pwede pang i-correct yan. Kaya lang itong sitwasyon na ito, hindi nagkaroon ng change of possession. So, ang sinasabi rito, mistakenly awarded a throw-in instead of 2 free throws yung Team A. So Team A din, hindi yung Team B ang nakashoot. Nung makashoot ang Team A, nagkaroon ng dead ball. So kung tutuusin doon sa 44-1, kung susundin natin yung procedure na yun, parang lumalabas pwede kasi nga hindi pa nagkakaroon ng live ball eh. Di ba? Kaya lang, ibang sitwasyon dito, mayroong punto si Gerbert. Tignan natin yung sinasabi ni Gerbert
dito sa ano, dito sa ayan. Sa ano. Nakikita niyo yung 44-1? Nakikita niyo? Hindi pa sir. Yun yung situation na binigay niyo. Yun pa rin? Meron na, Yes, sir. yes, sir, yung situation. Team A subordinate. O baka sa signal. Ito, yung 44-9. Wala pa rin sir yung situation. Ewan ko sa iba sir. Nakikita niyo ba yung 44-9? Wala pa. Wala pa, Wala pa sir. I-reshare nyo ulit. Okay. Si Sir Boy nakikita ko eh. Okay, ito nakikita niyo na? Wala pa rin? Yan na sir, yan na meron. Okay, 44-9. Dito sa 44-9, applicable ang sitwasyon dito. After the error is corrected, the game shall be resumed from the place nearest to where the game was stopped to correct error, unless the correction involves failure to award merited free throws. Ito, yung correction dito ay involve yung failure to award merited free throws. Dito sa letter B, if there was no change of team possession after the error was made and the same team, tanda natin ito and the same team scores a field goal, the error shall be disregarded and the game shall be resumed as after any successful field goal. So, sinasabi rito na magkaroon ng error at saka yung same team, yung team A pa din ang naka-score ng field goal, the error shall be disregarded and the game shall be resumed as after any successful field goal. Dito sa ayan 44-10 or Presnoli, yung binasa mong pangalawa. Medyo interested yun, no? Can you explain in Taglish yung pangalawa mong binasa? Medyo interesado ko ron. Ang sinasabi rito, kung hindi nagkaroon ng change ng possession, ibig sabihin kung team A pa rin, after the error was made, team A pa rin. Yan, kaya yung after the error was made and the same team, it scores a field goal, kumbaga no, team A pa rin, naka-score ng field goal, the error shall be disregarded. Ang nangyari, erroneously, the referee awards the throw-in instead of the free throws. Okay. So, yung same team na yun ay naka-score ng field goal. Okay. The same team. Kasi yung 44-2 kanina, yung ibinigay ko kanina, ang nangyari ay nagkaroon ng salip na si A1, si A2 ang nag-free throw, tapos noong nag-throw in na yung team B, naka-score ang team B, nagkaroon ng change of possession. Team B ang naka-score. Ngayon, pagka-score ng team B, na-discover ngayon yung error. Okay, stop dyan. Hindi pa nagla-live ball. Pwede pang i-correct yan. Pwede pang i-correct yan. Okay. Ayun, bakit pwedeng i-correct? Kasi nga, hindi pa nagla-live ball. At saka isa pa, nagkaroon ng change of possession. So, yung pagkakamali ni referee na si A2 ang nabigyan, ang sinasabi diyan, the error shall be corrected. Ibig sabihin noon, mananalified yung basket na yun. Kung na-shoot man yun. Kung may na-shoot, mananalified yun. At basket yung ginawa ni Team B. Okay? Basket yung ginawa ni Team B. Tapos, magsisimula yung error kung saan kung saan na-stop yung doon pa rin sa endline ng team A's backcourt. After a successful field goal. Oo. Ganun. Dito sa pangyayari na ito, magkaiba. Oo, dito sa pangyayari nito, magkaiba. Sana maintindihan natin na hindi nagkaroon ng change of possession. Okay? Ibig sabihin, yung team A na salip na mabigyan ng free throw, nagkamali ang referee, nabigyan ng throw-in. Pero sila rin ang nakashoot. Ito yung sinasabi rito,
sa letter D, if there was no change of team position after the error was made and the same team scores a field goal, the error shall be disregarded and the game shall be resumed as after any successful field goal. Ibig sabihin, kung nakashoot yung team A, so team B na. Yun ang ano doon. Hindi na madidisregard na yung ano, hindi na babalikan yung, ay, bigyan natin ng 2 free throws yung team. Hindi na. So, to make it short, Presnoli, the answer is no. Yes, the answer is no. Okay. At saka mayroong sinasabi ni Sir Gerbert ng 44-13, ito yung kalintulad. So, Presnoli, batin lang, no? Yes. So, kung same possession pa pala, nagkaroon ng same possession sa A, so, hindi pwedeng gamitin yung procedure. Yung procedure. Same team din yung same team din yung naging involved. Para maintindihan, no? Okay, Sir Boy, yun ang pinaka-logic natin. Same position. Same possession. Pagka di na pwede correct. Okay. Thank you, Fresh. Thank you. So ito yan, Tama kaming medyo mali. Yung lang, wala namang ano rito. Alam mo, sa totoo lang. Wala namang mali rito. Sa totoo lang, bago ko rin nakuha ito. Kasi pinaka-logic namin, pinaka-logic na nangyayari na ngayon, yung same position. Sa halip nag-free throw, binigyan na ng throw-in. So, naka-basket, so hindi na pwedeng i-correct yun. Hindi na. Maliwanag para klaro, pag same possession pa rin, even though that is dead ball or ball is alive, you cannot correct the error because same possession. Same position. Yun lang yun. Ito yung 44-13. Basahin natin kung kapareho. B1 fouls A1. So, this is team B. This is 15B foul in the quarter. Ibig sabihin, penalty na sila team B. Ito ngayon, Team A is erroneously awarded a throw-in instead of 2 free throws to A1. So, kapareho. Kapareho ito. Okay? Kapareho ito. Instead of throw-in, instead of 2 free throws, binigyan na throw-in yung Team A. After the throw-in, A2 scores a field goal. Before the ball becomes live, the referees recognize the error. Kaparehong kapareho. So, interpretation, the error shall be disregarded. The game shall be resumed as after any successful field goal. So, other ball na. Okay, nakuha ba natin? Basta, hindi nagkaroon ng chance position, sila pa rin. Ang salik na to free throws at sila pa rin ang nagkamali ng referee, throw in, at naka-score sila, hindi na pwedeng i-correct yan at madidisregard na yung error na yan. Ang tanong, paano kung during when the game clock is running, the ball, may sumisigaw doon, mayroon kaming free throw, ganyan. So, tinigil ang game. O dili kaya, ang bola ay lumabas, na top out ng team B. Nagkaroon ng dead ball. Ang tanong, pwede bang i-correct yun o hindi? Pwede pa bang i-correct yun? Yes, sir. Pwede. Yes, pwedeng i-correct yun kasi nga, ang sinasabi rito sa letter B, if there was no chance of possession after the same team scores a field goal, kung nakashoot ng field goal. Pero kung hindi nakashoot ng field goal, the error must be corrected. So ano mangyayari? Ibibigay yung 2 free throws kay doon kay team A. Kasi nga hindi naman naka-score yung same team na yun, di ba? Hindi naman naka-score yung team A. So na-discover yung nung magkaroon ng dead ball. Nakuha po ba? Yes. So, ang game, Sir Noli, as after any successful free throw. After a successful field goal. Wala nang free throw na. Wala nang free throw na dyan. Hindi, yung nagkaroon yung pangalawang situation yun, sir, yung last situation. Halimbawa, kung
sa pangalang sitwasyon, na-tap out ng Team B ang bola, okay? Kung na-tap out ni Team B ang bola, so ang mangyayari doon, bibigyan ng free toss. Okay, bibigyan ng free toss. Okay na, nakuha po ba? Yes, yes. Yes, sir. Nakakalito lang. Oo, nakakaitungan lang. Oo, sa totoo lang. Kasi sir, nalito din ako sa sagot nyo. Yes or no din kayo kanina. Kasi tinanong kayo ni Sir Boy. Maliwanag naman po, sir, yung pinaka-logic natin, same position. Same position, sir. Yes, ay basket. Tapos kung natap naman at hindi basket, papipitutuhin natin ng 2 shots. Yung pong binigay ni Sir Gerbert, yan din po yung binasa ko kanina. Kaya. Opo. Salamat po. At okay, thank you very much po sa nagigising. lahat. Meron pa po bang gustong mag-back-in? Kung wala na, punta na po tayo sa number 4. A4 is holding the Maliwanag ball. yun, ha? Okay. Sandali, Sir Abel. Sige, sir. Kailangan lang nito kasi medyo nakakalito nga lang. Sa totoo lang, kung nagmamadali tayo sa pagpapaliwanag, at walang tanong, hindi natin maiintindihan. Opo. Okay? Kaya dapat magtatanong tayo. Opo. Kahit na i-argue, magkaroon tayo ng argumento dito, okay lang. Basta maintindihan po natin yung mga tanong na, Sir, bakit di ba ka-dididbol lang? Yan sinasabi sa procedure. Ang tatanda natin sa pag tumakbong oras at nagkaroon ng dead ball, pwede pang i-correct. Maliban dito sa sitwasyong ito, yung same team ang, halimbawa, sa at nakashoot yung same team, nakashoot, hindi na pwedeng i-correct yan kahit na hindi pa nagkakaroon ng another live ball after the game clock. Diba? Okay. So, nakuha po ba? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige, sir. Very clear. Very clear, Pres. Bali po ang sagot doon is no. No. Okay. Yes. Okay. Okay, sa number 4 na po ba tayo? A4 is holding the ball on the playing court near the sideline. B4, who is closely guarding A4, has 1 foot out of bounds. In pivoting, A4 body touches B4's body. This is A4 violation. Yes or no? Wala yata sa chat box. Tinahanap ko. Ito, natin sa chat box. Hindi mo pinas-press? Sir Joshua. Yes, Hello, Sir Joshua. Yes. Nandiyan sa nasa utak yung yung mga numbers na yan, Pwede bang ikaw na mag-share? Lang, tatry ko Bawat isang number, pinaghiwa-hiwalay ko na yan. Si nago ko yung abbreviation ko Ayun, nakikita na. Ay, number 5 yan, number 5. Yung number 4, kapatid. Number 4 po. Number 4. Yan. Okay. Wala na si Michael David. Babalik yan, Sir Boy, sila sa Robert. Nasa trabaho pa yan. Baka pauwi pa lang. Sige. Sir Boy. Okay, ano muna, Diyos, sinong gusto sumagot? May siya nag-leave. Nag-leave na. Okay, sabi dito sa question number 4, E1 is holding the ball on the playing court near the sideline before,
who is closely guarding A4 has 1 foot out of bounds. In pivoting, A4 body touches B4's body. This is a 4 violation. Yes or no? Dapat question mark. Is this ano? This is a 4 violation. Pili na ba ako sa rabbit ng sasagot? Yes, sir. Yes, sir. Okay, sagutin natin. Ano Tagalogin natin, kapatid? Okay, Sir Rabbit, ikaw na mag-Tagalog. Okay, Tagalogin natin. Si A4 habang hawak niya yung bola sa sa playing court malapit sa sideline. Ngayon, si B4 na closely ang tawag dito, maigpit na ginagawa diyan si A4. Ngayon, ang isang paan niya ay nasa out of bounds. So nung pagka pivot niya o pivoting ni A4, yung katawan ni A4 na touch yung katawan ni B4. So Na nasa out of bounds. sabi dito, this is a 4 violation. Hindi ko alam kung tama ba, kung ilalagay question mark. Yes or no? Yes or no. Okay, sagutin na ni Sir Gigi ulit kasi siya ang unang nakita ko. Yes, sir. Yes, sir. Sige, Yes, sir. Pasok. Yes, sir. Ang sagot ko dyan, si A4 dahil nakalabas na yung pivot niya sa out of bounds. Hindi. Hindi ba? Ganito yan na sir, habang may bola si A4, closely guarded sa ni D4. Ngayon, halos hindi pa sila nagkakadikit, pero si D4 nakaapak sa out of bounds. Ibig sabihin nakaapak maari sa linya o maari yung kanyang isang paa ay nakalabas sa linya. Nakalabas sa linya. 1 foot out of bounds. Ibig sabihin noon, maari yung, di ba, sideline? Maari nasa labas yung kanyang kanang paa. Tapos, nung hinahawakan ni A4 yung bola, habang nagpipivot siya, napadikit ngayon siya kay B4. Na yung paa ni B4 ay nasa out of bounds yung isang paa niya. So nagkaroon ng contact. Imagine natin ito kung nakikita ninyo yung ang alagay paa ni B4. Paa ni B4. B4 who is closely guarding A4 has 1 foot out of bounds. Si B4 daw na closely guarding A4 has 1 foot out of bounds. Si B4 ang tinutukoy diyan. Kung natin, B4 who is closely guarding A4 has 1 foot out of bounds. Ibig sabihin noon, habang may hawak sa kung i-imagine natin ito, pag ganun niya, napadikit ngayon siya kay B4. Na yung paa naman ni B4 ay nasa maaaring nakaapak sa linya o maaaring nakuha ko na, nasa sir. linya. Okay, Nakuha ko na, sir. Oh, yes, sir. Yes. Salamat, sir, sa paliwanag. Ang out of bounds dito si B4. Si B4, Yun lang, sir. And then, ang tanong kasi dyan, out of bounds nga si B4, kailang dumikit si A4. Si A4 nasa loob Ang nakalagay dyan, this is A4 violation. No. Yes or no? No. No. Okay. Yun. Kailangan maliwanag. Sige, another. Okay. Si Sir Olsen. Si Mr. Recognize. Pasok. Paborito mo ako Parang no sir yan, no? Paborito. Sige sir, para madali. Sino to? Si Sir Arvin. Sir Olsen, anong sagot mo? No. Bakit? Wala namang violation sa A4. Ang may violation yung B4 Sige. So next, sino dito? Sir Pablo. Pasok, Sir Pablo.
Yes. Hindi pala. Ang sagot ko, no. No. Kasi, no ang sagot ko. No. May binabasa kasi. No daw ang sagot ni Sir Pablo. Yes. That is a legal play. Ay, okay. Nahulog cellphone ko. Nahulog cellphone mo. Binabasa ko itong ano. Next, siya pa dito. Si Sir Arroyo gusto niyang sumagot kasi nag-open mic siya. O baka kumakain pa si Sir Arwin. Baka nagugas ng plato. Busog na yan, si Sir Arwin, busog na. Oo. Si Sir Ronnie Mar. Ba gustong sumagot ni Sir Ronnie Mar? Hey po, good evening po. Yes, sir. Si A4, no violation. No violation po. Sir, no din ang sagot. Dahil kasalanan po ni B4 po ito. Okay, thank you, sir. Sir Ricky. Alam mo yan, nag-open mic ni si Sir Ricky. Sige. Legal ako dyan, legal yan. Bali, yes. O no? Ay, no. Bakit galit? Gutom na yan. Gutom na. Kasi si Boy hindi ko makita kaya ako galit. Andito lang ako. Andito. Kikinig lang ako. Kikinig lang ako. Nasaan si Sir Mac? Talaga. Lubat na si Sir Mac. Banatan na yan. Sir Ronnie. Okay, Sir Noli, go. Ba't yung paliwanag? Ikaw ta, Sir Rabbit. Sige, paliwanag tayo, paliwanag eh. Bakit hindi Sir, baka puyat na kayo dyan. Alas 12 na dyan. Ang tanong, okay, sige. Natin kasi lagi natin sinasabi, magtanungan tayo, siba ang sasagot. Ang tanong, mayroon bang article ito na po pwede natin pagbatayan? Sir Noli. Yes. Sir Noli, nasa utap tayo. Yamos. Hindi. Sorry. Kaya lang, ganun pa rin. Kasi ako ang sumasagot eh. Amos ako eh. Kailangan, laging may batayan. Kasi pag hindi ako nagkaroon ng batayan, ibig sabihin noon, hindi na tayo nanguhula lang. Sa totoo lang, mahirap tayong paniwalaan. Unang-una, wala tayong pera. Pangalawa, hindi naman tayo kita. Ganda-ganda ng bahay mo. 4th floor ang bahay mo eh. Pangatlo, hindi naman tayo ganun kagwapuhan. Hindi naman tayo kagwapuhan. Ate tayo dyan. Hindi, isa lang ang gwapo, si Dawan. Wala nang kokontra. Yun lang. Ang mahirap pa dyan eh, yung mabait daw, piliin mo raw yung, masakit magsalita. Pero tunay naman. Huwag daw yung mabait na saksakan ng, Resnoli, kalimutan mo na yan. Hindi kasi lang ako siyempre sa mababait. Matutunan na ang mababait kasi minsan sa ginagawa kasi ng iba, yung kasalbayan ng iba, wala namang ginagawa yung mababait. Kawawa naman. Anyway, sige. Resnoli, batin ako. Kaya gusto kong kaibigan si Jeff Valencia, masakit magsalita yan. Balik na tayo doon sa Boy. Balik na tayo. Anyway, mamaya na tayo, Sir Boy. Mamaya na bateryahan. I-share natin yung itong huling question natin. I-share natin yung sinasabi ng Sir, last question na natin to. Kasi mag-alas 12 na tayo. Kasi mag-alas 12 na eh. Akala ko kasi alas 12. After nito, bateryahan na. Naawa sa atin si JJ, naawa sa atin. Oo. Sa susunod, tagaan natin. Maawa kayo sa amin, mapupuyat kami. Okay, Presnoli, paanggan natin si Presnoli. Okay. Ang nag-agree rito sa 23.1.1, a player is out of bounds when any part of his body is in contact with the floor.
or any object other than a player above, on, or outside the boundary line. Ibig sabihin, yung player daw ay nasa labas, consider daw na nasa labas, kapag ang anumang bahagi ng kanyang katawan ay nakakontak sa floor. Okay? Sa out of bounds nito tukoy dito, or any object other than a player above, on, or outside the boundary line. Ito ngayon. The ball is out of bounds when it touches a player or any person who is out of bounds. The player or any object, the backboard yan. So, dito sa rule, sa 23.2.1 nakalagay rito, the ball is supposed to go out of bounds by the last player to touch or be touched by the ball before it goes out of bounds. Even if the ball then goes out of bounds by touching something other than a player. Okay? So, other than na naman tayo dyan. Other than a player. So dito, mayroong so nakuha natin ang tungkol dito sa out of bounds. The player is supposed to be out of bounds by the ball is supposed to be out of bounds by the player who is out of bounds. Okay. Ngayon dito sa 20, mayroong halimbawa dito sa 23 pero sa susunod mga kasama, pari-pari tayo magpaliwanag kasi para hindi naman magsawa yung ating mga kasama. Okay? Nakalagay rito, if the ball is out of bounds because of touching or being touched by a player who is on or outside the boundary line, this player causes the ball to go out of bounds. Ito, meron dito sa 22 to. Close to the sideline, A1 with the ball in his hands is closely guarded by B1. Okay. A1 touches with his body B1, who was 1 foot out of bounds. So, parang parehong-pareho, no? So, si B1, 1 foot out of bounds, nasa labas. Naano ba natin yung halimbawa? A1 with the ball in his hands is closely guarded by B1. A1 touches with his body B1. Parehas. At 1 foot out of bounds. So parehas, ano? Parehas, sir. So this is a legal play by A1. A player is out of bounds when any part of his body is in contact with something other than a player. The game shall continue. Ngayon, ibig sabihin nito, si A1 ay hindi siya considered na out of bounds kahit na dumikit sa kay B1 na nasa out of bounds. Maliwanag po ba? Yes. Kaya ang tanong, ganito, what about if player A1 who has the ball, who's holding the ball, ay natouch niya sa may sideline, natouch niya si coach. Natouch niya si coach na nasa out of bounds. Ang tanong, magiging liable ba si A1? Magkakaroon ba ng violation si A1? Magiging player out of bounds ba si A1? Kasi dumikit siya kay coach na nasa out of bounds. Ano bang hindi sinasadya? Sabihin na natin si coach nakatayo. Pwede naman kasi tumayo si coach sa di ba? Ngayon, nakaapak si coach sa guhit o dili kaya nasa close to the sideline si coach, napadikit ngayon si A1. Napadikit. Ang tanong, out of bounds na ba si A1? Sige, sagot tayo. Out of bounds na ba si A1? The moment na mapadikit siya kay coach? Kasi yung other than parang paano ito kay Sir Abit other than a player. Other than Ibig sabihin maliban sa player. Oh, parang gano'n. Kasi pag sinabing, halimbawa Sir Abit, pag sinabing
during an interval of play other than the halftime interval. Ibig sabihin, maliban sa halftime interval. Oo. Ibig sabihin, hindi kasama yung halftime interval. Parang Yan. dyan, hindi kasama yung player. Yun. Dito naman, other than a player, hindi kasama yung player. Ang player. Oo. Jeff, ano opinion mo dyan? Jeff? Out of bounds si A1 dahil si coach, hindi naman siya player eh. So kung ikaw ang referee, the moment na dumikit si A1 kay coach, pipito ka na. Out of bounds. Yes. Out of bounds si A1. Okay. Pero kung batin. Pero kung nasa loob, ang isang baan ni coach ay nasa guhit, nasa inside, pwede mo technicalin yun. Ha? Kasi dapat nasa labas siya. Grabe pa. Rugby ka naman. Napakasali. Ano yun? Kuryentihan. Alam mo, Sir Olsen, pwede mong technicalin yun. Kasi alam ko kung sino yung coach na yun. Si Coach Yengyaw. Pinatid yung player. Ayun. Ganun sir nasa loob yung isang paa niya eh. Pwede mong technicalin nyo. Baka ma-demanda tayo na Yengyaw, Hindi, totoo naman eh. Totoo naman. Pwede ka lang kung hindi totoo kasi libelous yan. Pero kung totoo, ano yan eh? Yung sport yan eh. Sport yan. Yung ano ni Jeff, out of bounds si A1. Out of bounds. Si Olsen naman lumayo. Technicalin. Hindi sir, kung nasa labas naman yung paa ng coach at dumikit siya na touch ay out of bounds. Pero kung yung isang paa naman ni coach ay nasa loob, pwede mong technicalin. May intention siya dun eh. Ba't siya papasok sa loob? Ba't yung isang paa niya nasa loob? May punto. May punto ka, Brad. May punto ka. Yeah, tama. May hindi naman ako galit. Sir Arul, hindi ako galit. Ibig sabihin na atapak lang. May intention ng pumasok. Ganun ba yan? Hindi, doon muna tayo sa wag na muna nating singitan ng lalayo eh. May punto naman si Sir Olsen eh. Lumalayo eh. Alam mo, pwede kang gagawin. Pwede mo nga yun, Olsen. Pwede mo itanong yun. Pero dito sa UTA, pag nilalayo mo yung sagot mo, magbabayad ka. Okay ba sa'yo? Babayad ka ng 500. Babayad ka ng 500. Kaya may utang ka 500 Malulobot na ako eh. Yan na nga ba sinasabi ko eh. Di ba, sige sir, continuous tayo sir, continuous na. Okay sir, tuloy na natin. Okay. Si Pablo, bigyan natin ng opinion. Pablo. Yes sir. Sumagot. Ano opinion mo dyan, Pablo? Ano yung karusta? Hindi ka na... halimbawa, dribble si A1. Yes sir. Sa sideline. O ngayon si coach naman nakaapak. Si Coach B ba? Okay sir. Okay. Sir, ang sagot ko, player out of bounds violation na si A1. So pareho sila ni Jeff. Okay, nangungope lang naman ako kay Jeff sir. Si Robert, pumasok na si Robert, parang nakita ako. Nandiyan siya. Nandiyan siya, sir. Nandiyan siya. Pumasok, nakita ko. Ang di pa pumapasok. Si Arwil, ano opinion mo, Arwil? Sir Boy. Ano opinion mo dyan? Sama ako sa kanila, sir, ng 10. Sama ka kay Jeff tsaka kay Pablo. Sir, hindi ka na dadala. Minsan natalo ka na ng 10 ha. Sir, sabi nga sir ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Bagay At ang nagwawagi, umaayaw. Sir Arwin, wala kang dala-dala
Para sweepy stick yan. Try Para and sweepy stick. try and try until we succeed. Hindi ba yan yung Yan. ano ng Vice, di ba yan yung ano ng sweepy stick? Ang umayaw, hindi nagwawag. Golden Kaya yung State, pinaka Yun ang Mario. slogan nila. slogan nila yan eh. Ang umaayaw, Boy, hindi ng nagwawagi. Sweepy stick. Yung Philippine Charity System. Yun Yan yung dating slogan nila noon. Dati nilang slogan noon. Nung mga commercial nila. Panahon pa ng Murato yun Hindi pa ay Murato. Noon pa. Wala pa si Andyan Murato. na. Vice, andyan na si Robert. Baka gusto niyang magbigay ng opinion Okay, niya. Sir Robert, baka gusto mo magbigay ng opinion dun sa ano. Nakain. Isa lang to, Vice Sir Boy. Hindi ko na maibibigay ito. Kain po muna tayo. Sir Boy, Nakain mura. pa pala. Mukhang magaling si Sir Robert. Ano, Ano ba yung kinakain mo, Sir Robert? Sir Boy, baka si Sir Ronnie. Chris Noli, yan po, Bruta. Sir Ronnie. Ano yan? Ronnie. Bruta po. Ako, alam ko kung paano gawin yan. Sir Ronnie, baka gusto sumagot. Busy yata sa kapatid niya. Okay. Kung busy, okay. Hindi, Sir Boy, andito rin si Sir Ronnie Mar. Sir Ronnie Mar. Si Sir Ronnie Mar. Hello po, good evening po. Kung huwag kayo mahiyang sumagot Sir Ronnie Mar, kahit sino, huwag kayo mahiyang. Batin ka Nakikinig lang po. Kumbaga sa ano, batin ka lang magkapatid tayo dito at nasa isang kapagkainan tayo. Libre ang sumagot dito, walang problema po. Apo. Pag mali lang may bayad. Sige lang po, nakikinig lang po ako sa mga opinion ninyo. Sige po. Okay, Pres. Sarado mo na. Okay, so, siyempre, legal yan. Ang tanong ko nga lang kasi, paano kung tumikit kay coach? Ngayon, pangalawang tanong, paano naman kung dumikit kay substitute na si substitute ay na pagtayo ni substitute dahil papunta ng special chair, dumikit kay substitute. Pareho din ba yan ang pagdikit kay B1? Halimbawa, dumikit kay B7. Dumikit kay B7. Si B7 ay nakatayo doon sa may substitution chair. Tapos dumikit si A1. Nakadikit. Pipito ba tayo ng out of bounds si A1 o legal? Legal pa rin ba si A1 nung dumikit kay B7? Kasi si B1, pagdikit kay B1, kasi binabantayan siya, player si B1, legal daw kahit na yun ay nasa labas yung isang paa ni B1. Ito naman nakaapak si B7 sa linya o dili kaya basta nasa labas si close to the sideline. Nakadikit si A1. Violation ba si A1 o hindi? Sagot. Robert. Pablo. Sir. Ricky. Anong sagot doon? Violation ba si A1 nakadikit kay substitute B7? Kasi si B7 ay nasa substitution chair. Tumayo si B7. Ganun pa rin ang sagot ko siya. Player out of bounds violation si A1. Si A1 ay player out of bounds. The moment dumikit kay B7. Kay substitute. Yes, sir. Kay substitute. B7. Pero kay B1 dahil player si B1 hindi. Legal siya, sir. Okay. So, maliwanag naman ang sinasabi ng OBRI. Legal play at when a player is out of bounds when any part of his body is in contact with something other than a player. So, yung substitute is other than a player. Di ba, Sir Abet? Diyan ka, diyan ka eksperto dyan.
yung coach is other than a player. Ay may sabi na yung hindi raw pwede maging something ang ano. Basta ang pinag-uusapan natin, other than a player. Pag sinabing other than a player, ano yung mga other than a player? Water boy, excluded player, coach, assistant coach. Diba? Pero kung sinabi ng other than a team member, pwede pa siguro kasi ang substitute ay team member. Yeah? Pero ang sinasabi diyan is other than a player. Ibig sabihin, kapag dumikit siya other than a player, sino-sino mga yan? Substitute, assistant coach, ano? As per... Sir, may kulang pa. How about... Okay. Sige, sir. Okay, May how kulang about... pa. Oh, sige, Sorry. paano, Pablo? Anong kulang? Sir, kayo na lang. Joke lang naman ang sasabihin ko. Personally, how about, kunyari, yung hindi involved yung nasa team bench area, ang involved yung opponents nasa labas. Tumama ngayon doon yung bola ng ano. Ay, tumama. Player pa rin po ba siya? Player pa rin po siya. Ang sinasabi ron, if a player who has the ball at dumikit siya, nagkaroon siya ng contact, halimbawa yung player na may bola, nagkaroon siya ng contact with something or with somebody other than a player, that player is out of bounds, is considered out of bounds. Yan. Ibig sabihin noon, pipito na sa referee. Okay? Yun ang tanong ko, personally. Kasi ang paliwanag mo pagka na dumikit sa coaches or the manager or statistician, that is Na may dala ng legal. bola, na may dala ng bola. Kunyari, ako may dala ng bola na malalagay ako sa alanganin, na-touch ko yung bola yung coach. Or maybe the manager, the statistician, or player, dun sa mga substitute player na idikit yung bola. Pero walang substitute player. Baka na lang. Substitute player. Okay. So kung dumikit doon, that is legal, tama? Saan? What I mean kanina, we are talking about dumikit sa coach, legal, tama? Yung bola. Sir, hindi Violation. Violation yun kasi other than a player. Ngayon, Okay. kung halimbawa napadikit sa player, kasi ang sinasabi roon, legal yan kapag player ang nadikitan. Okay. Na nasa out of bounds sa player. Pero kung sa personally, kung sa coach, violation. Oo, kasi other than a player. Di ba, Other sir? than a player. Other than a Okay. player. Player lang Sir, ang legal. Sir, batin. Sige. Batin, sir. Okay. Go ahead, Darwin. Sir Noli, paano kung dumikit sa chicks? Yun ang mabigat. Oo, das tayo. Legal yun, legal. Kasi kung ikaw ay playboy at siya naman ay player. Playgirl yun, playgirl. Naunahan mo ako Ano sasabihin ko? Player yun kasi playgirl, playboy. Joke lang. Talaga, chick boy ka talaga. What I mean, personally, we are talking player, no? Legal, no? Player sa player, legal. I mean, kung ang may players control yung A, ngayon yung B dun sa yung opponent, dumikit yung bola, that is legal. Oo, yung player, player. How about personally, kunyari, no? 10 yun nasa loob. Ngayon yung A1 near doon sa sideline, near. Ngayon yung B1 Sampung naman, nasa loob si A1, near, sige. ngayon yung B1 napalabas, dumikit ngayon yung bola ron. Dumikit yung bola sa B1. Player din yun, tama? May violation ba yan, personally, or that is legal? Basta hawak ni A1 ang bola, sinasabi naman dyan is legal kasi player napadikit si A1 kay B1 na si B1 has 1 foot out of bounds. So pag dumikit siya, may dala siyang bola, so hindi liable si A1. Legal yun.
Legal play. Legal yun, legal play. Pero How about kung nirelease ng A1, tumama ngayon sa B1? B1 is liable. Liable. Oo. Pipito ngayon, yung referee. all out of bounds, team A pa rin. Hindi, another one. Kung hindi na i-release, legal play. Kung hindi na i-release ng A1, that is legal play. Hindi na Ano hindi na i-release? Yung halimbawa, dumikit si A1 kay B1? Yeah, oo. Kung si A1 dumikit kay B1 at si B1 has 1 foot out of bounds, legal play. Ngayon, kung ang bola nabitawan ni A1, si A1 nasa loob. Tapos si nasa loob ni B1, kaya out of bounds, so liable si B1. Pero kung hindi nga nasa loob, liable si A1. Sir, Bating. Sige. Dugtungan natin yung kay Sir Boy. Halimbawa, nasa labas na si B1. Tinatch niya yung bola naman. Tinatch niya yung bola? Oo. Kung tinatch ni B1 yung bola, di out of bounds si B1. Tinatch niya yung bola. Pipito ka. Para sa team A na rin. Kasi ang sinasabi niyan, if the player touches any player who is out of bounds, so it's legal. Pero ito iba eh. Ang nag-touch yung nasa labas. Yes. Nasa labas, pipito ka. Out of bounds si A1 kasi. May kabigatan yan, no? Presnoli during the actual game, no? Ang hirap i-determine. Ay, hindi, ano? Kahit na mga nanonood lang, maiintindihan nila pag pumito ka. Dahil ang gumalo ng bola ay nasa labas, natural, pipito ka. Maiintindihan nila yun. Yun. Okay. Sir Noli, sige. May sasabihin si Sir Ronnie Mar. Sir Ronnie Mar. Sir, dagdag ko lang doon kay Sir Arwel, yung kasunod na tanong. Paano po yung oras nun? Oras? Yung oras nun, tuloy-tuloy po ba or yung resumption ng oras po? Shot clock. Pag itinigil mo ang continuous po ba yung shot clock nun? Pag itinigil mo ang game dahil sa violation ng depensa, halimbawa out of bounds, kasi lumalabas out of bounds. Continuous lang ang noon. Halimbawa, kung 2 seconds yan, 2 seconds, hindi mare-reset yun. Dagdag ko lang Presnoli, no, doon sa ni Ronnie, no. Lahat ng retained possession, walang resetting of 24. Walang resetting of 24. Dahil na-retain yung possession sa team. Okay, sir. Salamat, sir. Pero kung sinuntok yung bola, yun. Kung kinik yung bola, yun. Oo. Pero kung having the ball gone out of bounds, ay yung same shot clock. Parang okay, sir. Thank you. May kabigatan yung sitwasyon na yan, Presno din. Bakit naman? Yung A1 pala ang nagdikit ng bola sa B1, legal play. Kailangan, kung inirelease niya, may violation. Kung inirelease niya, natural, pipito si referee. Si referee. Kasi nasalo ni B1 na si B1 ay nasa labas o dili kaya tinamaan si B1 ng bola galing kay A1, inasa labas si B1, natural, out of bounds. The ball is supposed to be out of bounds by the player who is out of bounds. Okay. The ball. Diba? Okay. Okay. Go ahead, Ricky. Okay ka pa ba, Ricky? Ricky, okay ka? Hindi ka pa ba inaantok? Tatapos ko lang pong magkape. Parang umihina yung boses mo eh. Parang nininervyos ako eh. Out mo. Nagre-reserva yan, Sir Boy. Oo nga eh. Okay, go ahead, Ricky. Go ahead. Okay. Matanong ko lang pala para linawin ko lang.
Si Amy hawak ng bola, doon nga at ma-outbound siya. Tapos si Coach B ay nasa labas at dumikit yung bola, that's mean legal. Violation. Violation yan. Hindi ka nakikinig sa teacher, kape ka ng kape. Sorry po. Nasa YouTube tayo, sir. Nasa YouTube. Halimbawa naman ganito, sir. Halimbawa naman ganito, sir. Okay. Si coach na magkakaroon ng violation si A1 pagka dumikit sa kanya. Paano naman halimbawa kung sa judgment ng referee sinadya niya na dumikit kay A1. Diba? Kung sinadya niya. Ibang sitwasyon na yun. Yun. Halimbawa, tinapik niya si A1. Kasi tinapik niya si A1. Anong gagawin ng referee? Technical foul yun. Ayun. Ngayon si Joshua nagtatas ng kamay. Thank you, Sir Roy. May pinapatanong si Sir Roy kasi nag-chat siya. Medyo mahina daw yung signal niya kaya hindi siya makaano sa Zoom. Sabi dito ni Sir Roy, sabi niya, A1 nagto-throw in. Ngayon, si B1 nasa harap ni A1. Pagpasa ni A1 ng bola, nakuha ni B1 at hawak na niya ang bola. Pero out of bounds si B1. Mapupunta na sa labas, ang ginawa niya, tinikod niya ang kamay niya kay A1 na nasa labas pa. May violation ba si B1? Matik yun. Pinukod niya. Alam mo, talagang only in the Philippines talaga yan. Alam mo kasi. Kasi ang sinasabi diyan if A1 touches B1 who is out of bounds, no violation, Kasi player. Tama nga naman, si A1, nagtutuin si A1, tapos na-intercept ni B1. Na-intercept ni B1, na-out of bounds si B1. So, itinukod niya yung diba? Itinukod niya yung kanyang kamay kay A1. Sir Boy, mukhang mahirap yata ang sagutin yan Ayaw ko kasi sumagot ng walang Walang batayan. Walang batayan, oo. Kasi iba hang muna. Hang natin, hang. Sige nga. Si Sir Olsin kaya sagutin. Oo naman. Oo, kaya niyo. Common sense yan. Common sense lang yun, sir. 1 + 1 = 2. Ikaw ang nag-o-officiate. Huwag kang magsalita, naka-YouTube tayo. Huwag kang magsalita na mapupunta tayo sa mathematics. Sige. Sasabihin baka may gusto sabihin. Naka-live pala tayo. Live? Sa YouTube. Sorry. Live on YouTube. Okay lang naman yan, yung konting para hindi maging boring. Kasi kung didiretsuhin natin yan, magiging boring yan. Pero wag lang tayo lalakpas, wag lang tayong magsasalita ng hindi maganda. Basta okay lang yan, yung konting adlib. Penalty. Di ba? Walang penalty, basta may penalty lang yung mga yung mga katulad mo. Natutulog. Yung tanong mo, pinag-uusapan, gusto mo may technical, may penalty ka. Pag dadali mo sa technical, ilayo mo Anyway, hindi namin tayo mga perfect maski na dito, lalong-lalo na first time natin ito mag-live sa YouTube. May mga pagkakamali talaga tayo, mga workings, kaya doon sa mga pasensya na kayo, hindi kami sanay sa showbiz. Hindi kami mga systematic. Mga asymptomatic lang. Pero anyway, maganda yung tanong ni Roy, no? Ni Roy Lapura. Maganda. Maganda yung tanong. Maganda yan.
Ngayon parang... Kasi sa susunod, mag-workshop na tayo. Oo. Atin daw ng workshop. Anong workshop yun? Olsen? Para sa mga artista, sir. Siyempre, paano YouTube na tayo eh. Siyempre, Marami kasing workshop eh. Pwede kang umatin ng mga borlaken, mga ganyan. Ano bang ano mo? Workshop yun, Sir Boy. Workshop. Okay. Okay. Pero, Sige, ito, alas 12 na. ito lang ganito, i-close natin. I-close Kasi muna natin bago tayo yung magbateryahan. sinasabi ng if a player touches a player who is out of bounds, hindi siya violation. Legal daw yun. So, kumbaga, napadikit di ba? Lagi naman nating pinag-aaralan yan eh. Yung mga wala sa rules, katulad yan, kasi intentional na niya yan eh. Yung, para yung nagkaroon siya ng advantage di ba? Nagkaroon siya ng advantage para wag siyang matumba, wag siyang di ba? So laging i-apply natin consistency in application or in applying advantage sa disadvantage. Halimbawa, tulad ng ang tanong dyan, nung ginawa ba niya yan, nagkaroon ba ng advantage siya? Nagkaroon ba ng advantage? Natural, nagkaroon ng advantage kasi ma-out of bounds siya. Kung wala si A1, talagang ma-out of bounds siya. Ma-out of bounds siya. Oo. Ngayon, yung momentarily napadikit, dahil naman binabantayan, para sa akin legal yun. Pero opinion ko dito, pag sinabing opinion, hindi ang anumang katwiran natin na ano masasabihin natin na wala sa rulebook, opinion yan. Opinion yan. Para sa akin, nagkaroon siya ng advantage na itinukod niya yung kanyang kamay para ako tatawag na ako ng violation dyan kahit may sinasabi ang rule. That this is my honest opinion. So, tatawag ka ng violation, press, sino ang doon? Kanino bola? A pa rin. Bibigay ko kay A. Kasi di ba, na-intercept niya. Ma-intercept niya ni B1, mapapalabas siya, tumukod siya kay A1. So kung wala si A1, talaga namang ma-out of bounds siya. So ginamit niya, nagkaroon siya ng advantage na wag siya ma-out. So tinukod niya yung kanyang kamay kay A1. Kahit may sinasabi dyan na nag-touch ang gagamitin ko yung magiging consistent ako doon sa pag-a-apply ng advantage sa disadvantage. Nag-take advantage siya I disagree. I disagree raw. Wala naman problema dyan. Kasi ito ay discussion. Anyway, Press Noli, nag-disagree si Vice. Magpaliwanag siya. Yun. Wala pa pupuntahan yan. Kasi ang nasa rules kasi, di ba, is other than. Kaya nga may other than. Other than the player. Player si A1, di ba? Yes, may punto naman si Vice. May punto si Vice Kasi nga, sinasabi nga, if a player holding the ball touches any player who is out of bounds is not a violation. Hindi raw violation. Yes. Kaya nga sinasabi ko ayaw ko sumagot ng na wala sa OBR o OBRI. This is my honest opinion. Kasi Vice. Press. Press. Tuloy mo yung opinion mo dyan na gusto ko malaman, Vice, para magkaroon din ako ng idea. Sige. Sir, batin na po. Hindi, si Vice muna. Patapusin mo na si Vice. Sige. Hindi. Dahil nga, di ba, sabi nga nung sa other than the player. Kaya yun yung player kasi yung si A1 na tinukuran niya. Kaya sa akin is legal. Legal play. Pero sinadya yun ma. Oo nga naman, nakalagay. Nag-touch yung player who has the ball. Sa legal nga naman yun.
Pero sa mata ng isang bata, advantage. Yung advantage. Hindi naman natin inilalaban yun. Hindi naman natin inilalaban. Tama si guys. What I mean by paano ko nakatalikod yung player dun sa labas na pasubsob judgment yan. Kasi tinukuran niya para hindi siya mag-commit ng out of bounds. Nakatalikod yung napasubsob. May tawag tayo dun, sir. Anong tawag mo, Olsen? Sige. Discretion ng referee, sir, yun. Discretion ng referee. May advantage. Si Arwin. Si Arwin muna, nagbabatin. Naman din ako sa ni Sir Abby. Kaso nga lang, paano kung 10 beses nangyari yun sa game? Sa game na yun. Medyo Kala ko pa naman pumusta ka na. Pusta ako. Grabe, pumusta ako. Kalahatik lang. Kalahati lang. Medyo yung ni Arwil, rare ba yan? Tawag yan. 10 beses. Parang ang hirap mangyari. Pero anyway, baka mangyari 10. Paano nga ngayon kung 10 beses nangyari? Parang yung tinap-tap hanggang sa front court, from back court. Pero servo sa akin, Servo sa akin, hindi, legal. Pero pag nangyari sa game ko, tatawagan ko ng illegal si Iwan. Pero sa exam, legal yun. Pero pag nag-referee, tinukuran niya nagkaroon ng advantage para hindi siya makalabas. Iba kasi yung nag-pivot ka, dumikit ka, walang advantage. Di ba? Dumikit ka lang. Pero kung ginamit mo yung para wag mapalabas, tinatch mo ibang yun para sa akin. Tatawagan ko ng kitang-kita naman ng tao, palagay ko, a-agree sa akin ang mga manunood kapag tumawag ako ng violation doon sa Iwan dahil tinukuran niya. Kaso ang problema, hindi naman tinukuran natukuran, hindi sinasadya. Dahil nandun si A1. Hindi naman niya kasalanan na nandun si A1. Ibig sabihin noon, natukuran, kasi nga malalabas siya. Kaya nga, kasi nandun si A1. Kung wala naman si A1, di automatic, nasa labas siya. Kaso nandun na. Kaya, siguro sa akin na, legal play. Kasi kung... Pwede magbatin? Sige. Sir Pablo. Ay, para sa akin, sir, pwedeng 4 na bagay na pwedeng i-judge. Yung unang 2, yung sinabi nga ni Sir Noli, yung advantage sa disadvantage. Ayun sa nangyari, pangalawa, yung 2, meron tayong tinatawag na deliberately, intentionally, o yung hindi sinasadya. Pero sa binigay halimbawa na situation, tinukuran niya. So, ibig sabihin, sinadya niya para hindi siya out of bounds. Ayun yung pangalawang sinasabi ni Sir Robert, hindi niya sinasadya, pwedeng tawagan na legal kasi hindi niya sinasadya. Yun lang ang aking may opinion. Sa atin kasi mga kasama, yung rules kasi, lang yan, guidelines. Nasa atin na yung application. Batin ako. Okay, go ahead, debate. Sige, okay, go ahead. Sabihin natin, naging legal nga. Halimbawa, 10 beses yung nangyari. Palagay kaya natin makalabas tayo sa court. Naging habitual na. Na tayo niyan, pagbabatuhin na At tayo. saka hindi yung sinasabi sa 23-2 na halimbawa, sa totoo lang hindi pansinin ng tao yan Kasi tinan mo, closely guarded. Hindi pansinin na nakaapak si o nasa labas yung nakadikit, hindi pansinin kasi nagpipivot, di ba? Pero yung pansin yung na-intercept ni B1 yung bola. Ngayon, na-outbalance siya. Tutukod ngayon siya. Kung pansinin. Bagamat mayroong rule, yung rule alam ko. Pero i-apply ko, hindi gano'n kasi kung ano nakikita natin, may kasabihan tayo, when you are in Rome, do what the Romans do.
kung dyan sa pagkakataon yan ang kaliligtas ng buhay ko, edi kanin ko yung rule. Lalong-lalo na hindi. Babaliin mo yung rules, press. Oo. Kasi hindi naman yung pagkakasabi na mayroong purpose. Halimbawa, napadikit ka. Pero yung halimbawa, tukod, iba na yun. Hindi, napatukod eh. Ha? Hindi, ang sinasabi. Napatukod. Oo, tukod din yun. Ang sinasabi ni Roy, napatukod kasi nga, ma-out of bounds siya. So, ang Hindi kasi nandun nga si Ewan. sabihin, tumukod siya. Kasi si Ewan may kasalanan talaga ng lahat na yan. Eh. Bakit siya nandun? Ay, sige. Ibig sabihin, may intensyon. May intensyon para hindi nga siya mapalabas. Yun, oo. May May intention talaga siya. O yan, Sir Boy. Oo. Mahirap yan pag may Kumbaga intention. sa Sir Boy. Hindi kasi ang sagot naman Kahit ni sa B1 patalim, dyan. na Yung pag sagot ikay ni B1 yan, kahit sa patalim, technique kung yun. makakapit ka talaga. Di ba? Sir Boy. Yes, paano Arwin. lang, halimbawa, may intensyon, palabas na, aharangin mo pa ba? Ay, hindi na. Sure ball na yun. Kasalanan din ni A1 eh. Bakit siya hindi umalis? Pinabayaan niyang tumukod sa kanya. Sir Boy, lumalabas na. Babawiin na ni Sir, yung disagree niya. Hindi pa rin. Ay, hindi pa rin talaga. Hindi pa rin. Wala siyang Talagang legal play pa rin. Anyway. Okay, roll the ball. na pasado, paalam na tayo sa ating mga Makapuyat kami dito sa Middle East. Mga participants at sa YouTube live. Ngayon, gawin mo pagka, kunyari, magpapaalam na, magdasal ka muna, press habit. Ikaw ang head sa pray. Oo, dahil siya yung pinaka-host dito, Si Sir Ang host si Diyos, hindi ako. Sir Boy, simple lang bumaterya eh. Sabi ka, Sir Abit, ikaw magpapaalam na, ikaw na magdasal. Ano sabi? Magpapaalam na, di siya magdasal. Mahirap magdasal yung nakainom. Hindi ito bago tayo magtapos itong talakayan natin, ito'y katuwaan lang natin kung mayroong makikinig walang magano dito, hindi tayo nagsasabing tama ako, mali kayo, o mali ako, o tama kayo, wala rito. Kaya yung mga nakikinig, paalala lang, ito'y wala lang kaming ito'y parang kasiyahan lang namin Kaya kung halimbawa may mapupulot kayo, salamat. Ngayon, kung hindi naman katanggap-tanggap, huwag niyo pong pulutin. Okay? Nasa inyo yung kung nasa inyo yun, oo. maniniwala kayo doon sa mga Basta kami rito, wala kaming dito yung sabihin, alam namin. Ito'y masaya lang kami sa ginagawa namin. Kaya kung gusto niyo makisaya, sumama kayo sa susunod. Join kayo. Tignan mo, mayroong agree. May agree, may disagreement. Di ba? Okay na yun. Walang problema. Walang problema doon. Sabi nga nung yung mga matatanda, lahat ng maganda, ipasok nyo dito sa kanan. Lahat ng hindi makakatulong, ilabas nyo sa kaliwa. Arwin, huwag kang batin lang ako, Arwin. Sir Boy. Parang tinatarget mo si Living Legend tsaka ako. Hindi, Sir Boy. Matatanda sa officiating. Joke lang. Sa officiating, hindi pa tapos eh. Ganun din yun. Ganun pa rin yun. Tapos pa rin. Ang babanggit Arwin ng mga ganyan matatanda Mayroong nagsimula na bata pa sa officiating. Diba? Yeah, si Olsen yun. Coach Dos. Mag-pray na muna. Ikaw na muna mag-head ng pray. Patay muna yung sound, Okay, bago tayo Sir Boy, mag-pray, muna tayo ng mga pasasalamat
parating statement. So, unahin na natin muna si Sir Noli. Uy, ako. Iuli natin si Sir Boy. Sige. Okay, maraming salamat sa inyo mga kasama na narito. At saka doon po sa mga aksidente na nakapagbukas ng YouTube ay magiliw kaming bumabati sa inyo ng magandang gabi at natutuwa kami na kahit papaano ay itong hayaan ninyo ang programang ito. Dito po ay parang nakatuwaan lang namin na magkaroon ng ganito pag-uusap, pero pwede kaming maging mali sa inyong pananaw. Okay lang po. Kung sakaling may napupulot naman kayo o mayroon kayong tutunan, salamat. Pero kung ang sinasabi namin ay hindi katanggap-tanggap, kami po ay mga tao lang. At lagi kaming basta ang masasabi lang namin sa kabuuan, masaya kami na nag-uusap-usap dahil siguro dahil na rin sa pandemya ito. Oo, parang banding na rin. Kaya maraming salamat sa mga kasama ko dito at din naman sa mga nakapanood sa ginagawa na. Maraming salamat. God bless us all. Okay, thank you, Sir Noli. Okay, next in line, Sir Abet na COA. Okay, duduktungan ko lang yung sinabi ni Pres Noli. Dito kami nag-uusap-usap, parang magkakaibigan lang, hindi ibang tao. Kaya kung ano yung mga napag-uusapan namin, yun na yung mga sarili namin opinion na kung may mapupulot kayo, okay. Kung sa tingin nyo hindi nyo katanggap-tanggap, okay lang din po. Ito po ay katawaan lang din at lahat naman ito ay yung ginagawa namin ay nakabase lang din sa FIBA rules. Yan lang po. Maraming salamat po sa inyo. Okay, thank you, Sir Abet. Sunod naman natin dyan si Sir Arwil ko nasa Middle East. Hello po. Maraming salamat po sa lahat. Lalong-lalo na po sa nanonood sa live. Saka huwag ko kayong magsawang manood at sumubaybay. Kasi dito kahit papaano ang usapan ay nahihimay ng maayos. Hanggat hindi binibitawan, hanggat hindi tapos ang labang. Kumbaga. Maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang gabi. Sana po ay matapos na itong pandemya at lahat na po kayo ay ma-exercise sa loob ng court. Kasi matagal-tagal na po ata na walang sa Pilipinas. Hopefully, mangyari na yan. Salamat po. Magandang gabi sa inyong lahat. Okay, thank you, Sir Arwil. Next in line, Sir Robert Keeps. Sir Roberto, good evening. Magandang gabi po sa lahat. Pasensya na po. Medyo na-late. Papasalamat po uli ako sa mga mentor. Sa founder ng UTAP, ang talakay ng arbiterong Pilipino, Sir Boy Reglo, sa co-founder na si Pres Noli Makapanas, kay Vice Abet, Bruce, at si Tatay Ricky, kay Sir Mac, at sa mga iba pang participant na bibigay ng karagdagang kaalaman para sa aming baguhan. Ay mga baguhan katulad ko dyan, nasan kayo? Follow na kayo dito sa UTAP para matuto rin kayo katulad namin. Maraming salamat po lahat sa lahat. Sa Diyos. Okay, thank you, Sir Robert Keeps. Next tayo kay Sir Pablo. Pasok. Anong dadaribata si Sir Pablo?
Dadrive si Sir Pablo. Mamaya na akong konti. Papacking Okay, na ako. okay lang, sige sir. Diyos, may nakalimutan lang ako. Sige, Sir Arvin. Lilinawin ko lang po. Ang utak po ay ano lang to, kumbaga pang substitute sa UCAP. Habang wala po ang UCAP ay ang utak po ang hahalili. Hindi po ito kompetensya kung ano man. Baka may mga nag-iisip ng ganun. Hindi po ito kompetensya. Ito'y katuwaan lamang. Salamat po. Yun ang maganda doon. Katuwaan lamang. Sir Ray ulit sa pagpapaalala. Okay, si Sir Ronnie. Okay, haba para naka-open mind si Sir Ronnie. Gusto na magsalita. Sir Ronnie, good evening. Sir Ronnie Ibarra. Good evening po. Gusto ko lang po magpasalamat sa mga natutunan ko ngayong gabi. Pangunguna ni Sir Noli. Magandang gabi po sa inyong lahat. It's a great privilege po na makasama po ngayong gabi. Thank you po. God bless. Salamat, Sir Ronnie. Andito po kasi ako sa Zambales. Nakikilamay din po sa tatay ng misis ko. Condolence. Salamat po. Thank you, Sir Ronnie. Okay, si Sir Olsen, narinig ko na yung boses mo. Sa mga arbiterong Pilipino, join po tayo sa YouTube channel ni Sir. Bakit hindi ka naka-open ng ayaw ipakita yung channel mo, Sir Olsen. Sa YouTube tayo, wala tayo sa Facebook. Yeah. Saglit. Sa YouTube nawala. Para kitang-kita tayong lahat. Yung mga pokoging Kalobat ka na. Si Sir Boy. Yun. Ayun, no? Sa mga arbiterong Pilipino, join po tayo sa YouTube channel ng UTAP. Ito po ay parang review center ng pinag-aralan natin. Ukol sa officiating at saka sa mga roles. Kumbaga, nagtapos tayo ng isang kurso, magre-review tayo dito at hinihimay-himay at talakayan natin dito. Maraming salamat, Olsen, ang Gumaka-Quezon. Yun, no? Parang sinabi mo na rin. Sir Orsen, hindi ka ba loob? Sir. Or Vice Mayor. Sir Orsen, parang nabi mo na rin. O para ma-update kayo, mag-like and subscribe. Para ma-update tayo live. Mag-subscribe kayo. YouTube. Kung nandito share and subscribe. Okay. Maraming salamat po. Join tayo sa YouTube channel ng UTAP. Okay. Sino po ba di nakakabati dito? Si Sir Ronnie. Medyo busy. Ikaw, hindi pa. Hindi, sige. Mamaya ako, Sir Boy. Si Tatay Ricky muna. Sige. Pang-final yan, sir. Magdadasal. Tatay Ricky, pasok. Hello po. Yun, no? Yung ano mo. Parang bating. Ang lambing, Parang batang-batang dati niya. Yung camera mo, Sir Ricky. Camera mo, Sir Ricky. Yung camera mo. Sir Ricky, siguraduhin mo na adamit ka. Baka hindi ka na adamit. Magandang madaling araw po sa inyo. At ako po'y nagpapasalamat sa mga nasa Zoom ngayon. At magandang ating mga talakayan. At wag ho kayong mahihiyang sumagot, maging maliman o tama. Amin po itong re-respetuhin. Tayo po ng ating mga sa rules para maintindihan natin kahit paano sa tulong ng ating mga kasama rito. Maraming salamat po at magandang madaling araw na po sa inyong lahat. I love you, Sir Boy. Kariki, kamusta yung palaka mo? Ewan ko kay Sir Boy. Sir Boy, Mamaya yan, Sir Ricky.
Pinaano mo na ba? Pina-pregnancy test? Andiyan ba si Olsen? Olsen, nandiyan ka pa? Oo. Oo. May gagawin Bago yata. na. Wala ka bang gagawin, Olsen? Malapit na, wala malulubat na eh. Sir Pablo, ready ka na, Sir Pablo? Sir Pablo. Magandang gabi po sa lahat. Yun yung sarap ng pagkain na. Kumakain niya. Kapaparada lang. Ay, muli po, first time po namin tong sa mga nanonood po sa amin dito sa YouTube. First time po namin magkaroon ng ganitong live sa YouTube pa. Kagaya nga po nung sabi ni Sir Arwel kanina, ito po hindi pakikipagkompetensya. Ito pong utaf ay dadagdagan ko lang ng letter K sa una. Magiging kutaf para sa akin. Ibig sabihin po nun, kulitan, usapan ng mga arbiterong Pilipino. Pero seriously po, papasalamat po kami sa inyo at sana naman taglikan ninyo. At lahat po ng usapan namin dito, although may kanya-kanya kami mga opinion, lahat po ito ay nakabase sa FIBA rulebooks. Wala po kaming dinadagdag o pinapalitan. Yun lang po ang opinion namin, nagkukulang o sumusobra. At salamat po pala sa mga sa founder nitong UTAF, sa dalawang palaka, kay Sir Boy, kay Sir pwede na pabangon si Sir Boy. Ba't kasi may palaka? Ano ba yan? Natanggal ang pustiso. Si Sir Joshua na Kariki yan eh. Si Joshua, pinakabata po sa amin. Siya po itong masigasing na laging na gumagawa ng paraan kung paano kami magkaroon ng ganitong usapan. Saka sa lahat po ng participant, lalo na kay pangalawang palakas, Sir Ricky Cruz, saka yung isang pasaway na Vice President ng Amos. Siyempre, hindi pwedeng mawala yung aming President Amos, no other than si Sir Noli Macapanas. I disagree. Yan po ang aming iniidolong maestro na the living library daw, walking library. A walking library, encyclopedia. I disagree. Encyclopedia sa guy. Yan po yung pumalit kay yun yung pumalit kay Ernie Baron. Einstein, alapan. Pero nasa sa inyo na po yan mga sir, kung minsan, pero dito po tinitiyak po namin na walang below the belt dito. Wala pong pikon dito sa UTAF. Kaya po tinawag na usapan at kulitan to. Kung may nakikita po kayo nakapost sa amin na, kung may nakikita po kayo may nakapost na palaka, hayaan nyo na yung palaka. Pablo. Yes sir boy. Parang si Vice lagi nagdi-disagree. Baka gusto na ito maging presidente ng Amos. Hindi sir. Baka ayaw niya na magsalita sa susunod. Gusto na niyang I disagree, Sir Boy. I disagree. Gusto ma-remove. Sir Boy, gusto ma-remove. Suspindihin sa Amos. Suspindihin ni Sir Noli yan. Sir Boy. Yes, Pres. Hindi na si IOP. Si Mr. Disagree. Mr. Disagree. Baguhan na ng pangalan. Mr. Disagree. Maraming salamat po sa inyo lahat, sir. Magandang gabi po at saka magandang gabi na nga pala. Madaling araw na pala sa Pinas. Salamat po. Magandang umaga, bayan. Alright, thank you. Sir Boy, baguhan na ng mga pangalan. Mga magaganda naman. Mr. Sympathy, Mr. Handsome. Ganda ng banat ni Sir Pablo eh. Tanggal lang pustiso ni Sir Boy eh. Napabangon ng hindi oras Nakita. Saan Sir Boy? Nakita. Oo nga eh. Sir Boy, wala yung taga-tawa mo. Si Kwan Si Abila. Si Michael. Oo na. Sige, pakinggan natin yung nasabi naman ng founder ng UTAF. Yung pinakagwapo at yung nahulog daw yung pustiso, sabi ni Sir Arwin. Mr. Handsome. Mr. Handsome, pasok, Sir Boy. Yan. Baguhin naman. Anyway, unahin ko na maraming salamat sa inyong lahat, this is ito ang kauna-unang ng UTAF sa YouTube, At katulad nung mga sinabi nung nauna sila Pres Noli, uulitin ko na lang,
ito'y kasiyahan lang namin na because of pandemya, at pangalawa para makapagdagdag din ng dunong sa kapwa arbiterong Pilipino, not only here in the Philippines, lalo na dun sa nasa ibang bansa, no. So malaking bagay ito, no. Unang-una nagkausap na rin kami ni Presnoli about dito, no. Even though na hindi nag-live, pero masaya kami rito. Then secondly, sinabi ko rin na kay Presnoli na masaya naman tayo dito sa UTAP. Kaya nga lang dito sa YouTube na nangyaring ito ay may mga limitasyon lang, no. Pero hindi rin may iwasan dahil nakasanayan na namin magbiruan. Kaya nga lang walang below the belt, no. Yung dalawang palaka, si Com Martin tsaka si Ricky, next time, don't do that. Nadadamay ako sa inyo. Nadadamay ako. Sir Boy, hindi ba ikaw original nun? Hindi naman ako nag-post nun. Hindi ako nagpo-post ng mga ganun dahil hindi naman ako masyadong makatikot sa cellphone. Si Pero, si Sir Martin tsaka si Ricky yan. Yan. Ano yan eh, kunaiban siya magkakaan yan. Kaya Sir Boy, duda na rin ako sa kasarian ni Sir Ricky. Pero maraming salamat, no. Siyempre dito sanay na ako dito, nandito na sila Betsy Presnoli, no. At siyempre nagpapasalamat din ako kanila Jeff Valencia, kanila Pablo, no, my idol, and Robert Gibbs and Michael Avila, Jojo Macasa, and yung iba pa, no, si Perey, si Alex Perey, medyo pumasok eh. So, eto kasiyahan lang namin to. Siguro hindi na ako sobra na salita, baka mamiskot pa ako, baka isipin ni sinadya to. Eto biglaan lamang na nangyari ngayong araw na to. So I think siguro yun lang, no. At siyempre papasalamat ako kay Presnoli, no, na siya nagbibigay ng talagang napapalaman dun sa loob ng FIBA, no. Ako lang naman ay umaalalay kung experience ko ba sa referee ay may share ko rin, no. Kung may kakulangan man, hindi naman perfecto ang bawat isa sa atin. Basta ang mahalaga lang dito, bago iwanan ng isang article, nahihimay-himay muna. At siyempre, masaya ako dahil araw-araw nag-uusap-usap tayo dito. Nakakaalis din ng stress, no? Because of pandemya, no? Ayun lang, maraming salamat. At syempre kay Coach Joshua, nagbibigay ng link, no, para magtuloy-tuloy tayo, no. And pahabol ko lang to, no, mga kasama, no. Siguro hindi naman masama to, in order ko rin kay Ricky to na magkaroon ng contribution about dun sa kapatid ni Makoy Pabi. Ito naman, kung ano lang yung kaya ng bawat isa, siguro para naman maramdaman ni Makoy Pabi na tayo'y nakikiramay sa pagkawala ng kapatid niya. Nag-order ako kay Ricky na magano ka ng contribution, no. Kung ano lang yung kaya, I think siguro magiging masaya si Makoy dahil naalala natin siya, di ba? So magano na lang ng Gcash siguro, ano, para member kasi si Makoy, ano rin yan eh, laging nandito sa UTAP, no, na nakikibaterya rin, di ba? At isa rin siya nakakatulong sa atin pagdating sa mga tawag dito, opinion, no. At dito bawat isa sa amin nire-respeto, mali o tama, nire-respeto namin yung mga opinion, di ba? I think siguro yun lang, no, si Comac, no, maraming salamat din. At sa lahat nandito, no, lalo na si Gerbert, lagi ring present sa UTAP, no. I think siguro mag-iimbita na lang ako ng mga commissioner ko sa
BAP, no, para mapasama rito, no. I think starting tomorrow, I will call our all my commissioner or member maki-join dito, no, para naman maging updated din sila, no, doon sa pinag-uusapan ng bawat isa sa atin. Siguro yun lang ang masasabi ko. At magandang gabi sa Middle East at magandang umaga dito sa Pilipinas. No. Gabi pa lang doon sa Middle East. Dito sa atin umaga na, alas 12 na. Ngayon yung kung sakali man Coach Josh. Oh, Sir Boy. Huwag mo na mamaya kasi magbabaterya na. Medyo stop mo na doon sa YouTube. Mga over. No problem. Okay. Sige, okay. Thank you very much. Fresh Noli, maraming salamat sa iyo sa matyaga mo ring pagtuturo, no. Ako lang naman ay umaalalay sa iyo bilang arbitero rin, no. At marami rin akong napupulot sa iyo, kaya minsan pag nagtatanong ako, medyo pagpasensyahan mo yun dahil kina-counter ko nang baka sakaling makadagdag. Siguro yun lang, no. Thank you very much. Kanila Pablo, kanila Jeff, kanila Robert, kanila Michael. Si Jojo Makasawa, gusto rin papasok din niya, kaya lang may konting busy sa trabaho. Yun lang siguro, Coach Josh. So meron ako idadagdag, God bless sa lahat, no. Meron ako idadagdag. Yes, Sir Noli, pasok. So ganito yung mga bagay na hindi katanggap-tanggap na nasasabi dito, yun ay siyempre, hindi minsan may iwasan, di ba? Di ba, Sir Joshua? Di ba? Yung mga bagay na hindi niyo nagugustuhan, huwag niyo pong gagayahin sa inyong mga bahay sapagkat ito po yung ang nakakagawa lang nito ay mga professional lamang. Mga professional lamang gumagawa nito yung mga matatanda. Yung mga hindi katanggap-tanggap ng mga salita, yan, mga professional lang ang gumagawa niya. Kaya huwag niyo pong gagayahin. Dagdagan ko na rin yung sinabi ni Sir Boy. Dagdagan ko lang yung sinabi ni Sir Boy na ito ay biglaan lang at hindi na ito mauulit, pero abangan nyo kami bukas. Inubos si Sir Boy. May comment si Coach Rael sa ating live sa YouTube. Sabi niya, mabuhay ang utap. Salamat sa kulitan. Nakakatuwa kayo. Kanina pa ako nakikinig. Shout out, Sir Coach Rael. Shout out. Coach Rael, maraming salamat. Thank you sa iyong pakikinig. Nagaksaya ka ng panahon sa amin. Coach Rael, pagtagaan mo kami. Bukas may walking bukas si Coach Rael. Wow. Masaya naman tayo dahil naka-recover naman si Coach Rael, no? At least hindi katulad nung una na nanangamba tayo dahil nangayayat siya. Pero God bless you always, Coach Rael. Alam mo, malaking bagay itong pandinyang ito. Kasi dati ang itim-itim ko. Ngayon, maputi na ako. Alam niyo ba kung bakit? Namumutla na sa gutom. Okay, Sir Olsen, ikaw na mag-lead ng prayer. Sir, si Josh, siya ang opening, sir eh. Pagsalitain din natin si Josh para makapagpasalamat tayo. Salamat. Sir. Okay, sa mga viewers natin dyan, Closing. Mga 5 viewers po na, tama. 5 viewers na nakikinig Pero dyan. pa, Sir Ronnie, Maraglag. Si Sir Ronnie Ibarra? Ayaw ating magsalita ni Sir Ronnie. Oo, nagsalita na si Sir Ronnie Maraglag. Sige, tuloy, Coach Josh. Magandang gabi ulit dito sa Pilipinas. Magandang umaga pala dito sa Pilipinas at magandang gabi dyan sa Middle East. Kaya maraming salamat ulit sa mga nanood ngayon sa UTAP pre-run episode ng usapan na talakayan ng arbiterong Pilipino. Tara na mga kapito. Join na. Ayun Tapos dagdag ko lang nagpapasalamat kami sa 5 milyong viewers natin ngayon. Wow.
pwede na, pwede na. Sa mga 5 million viewers natin, maraming salamat sa inyo. Diyos, pwede Yes, nang, Sir Tony. pwede nang ma-monetize yan. Pwede na. Oo. Ayan, Yeah. lalo na rin sa natin sa mga sponsors natin diyan. Maraming salamat sa mga sponsors Yes, natin. pwede bang banggitin mo, pasalamatan mo kung sino-sino yung mga 5 viewers na yan? Oo, yung mga ano natin, 5 viewers niyan, especially diyan, number 1 si Coach Rael. Tapos si Sir Roy Lapura, si Sir Kinchin, at yung dalawa hindi ko nakilala kung sino kasi Bakit? hindi Bakit? comment. Bakit? Hindi sila nag-comment, hindi sila nagpakilala. Ay, hindi ba na view? Hindi, sir, hindi, Naman sir. siya, pero dapat kailangan din na mag-comment. Para ano. Makita yan. So, may nag-message dito Ayan, sabi ni Sir Ronnie Maragdag, salamat daw mga kautap. So, ayan, sa mga sumusuporta ulit sa SPTV channel, wag po kayong magsawa. Dahil dito na po natin ina-live yung usapan at talakayan ng Kapitero Pilipino soon, pero i-announce po natin yan, pag-uusapan pa namin ng founder, ng co-founder, ng Secretary General ng UTAP. Ayan, para maplansya, para hindi magulo. Sabi nga nila, Sir Arwil, hindi po to kompetensya o katuwaan lang ng mga arbiterong Pilipino habang wala pa po ang pinaka main Mother Earth, kundi sister company kung sabihin pag yung UKAP. Ayan, so wag din kakalimutan na mag-subscribe dito sa sa YouTube channel ko ng SPTV channel 1-on-1. So 890 subscribers na tayo, konti na lang, magwa 1K na. So, thank you ulit. Ayan, lalo na sa mga natin, mga mentors diyan ng UTAP tsaka UKAP, mga sponsors natin. Kailan ba dapat ang subscriber 1,000 Sir Noli para ma-monetize. Okay. Malapit na. Malapit na. Parang yun yung gusto ko, maging vlogger na lang Yan mo, bukas, dadami na yan. Ano na yun? 891 na. Sinabi ulit dito si Coach Rael. Salamat sa kulitan, nakakatuwa kayo pa nakikinig. Yan, walang anuman daw. Tsaka nakikinig lang daw siya. Kanina pa daw ito, sa linggo, babateryahan daw kami ni Coach Rael. Okay. Babateryahin nyo sa linggo. Gigisain nyo sa sariling mantika. Nako, Patay tayo dyan. patay ka dyan. Huwag niyo kaming isasama ni Sir Boy sa usapan niyo. May gusto ata ipa-mention si Sir Boy dun pero abangan na. Sino i-mention niya. No. Mag-chat ako doon sa chat box. Okay. Sige. Paalam. Paalam na. Wala pang pray. Dapat mag-pray muna. Si Sir Joshua, wag mong ipapasa sa akin kasi co-host ako Kasi kayo na muna ang mag-ano dyan. Ako na mag-ano ng sounds para sa prayer. ko na. Ipi-play ko na yung closing prayer natin. Wag. Kailangan yung manggaling sa ating mga puso yung prayer. Ikaw na mag-ano, Sir. Ayan, abangan nyo ang second interview namin ni Dawan, sabi niya, ni Coach Rael. Dawan. Sige na, Sir Joshua. Okay na. Okay, sige. Okay, let's please bow our heads and feel the presence of the Lord. So, aming amang dakila, maraming salamat po muli sa gabing ito na ibinigay nyo na matuto kami, nagbigay ng kuro-kuro, nagbigay ng opinion about sa FIBA rules. Maraming salamat, Lord, aming amang dakila na hindi mo kami pinabayaan. Through this pandemic, nandito pa din kami. We're learning
We're teaching, we're educating other referees, mga kapwa naming mga referees sa ibang bahagi ng mundo na laging nagjo-join dito sa UTAP, sa UCAP. You give us the knowledge na na nag-aaral pa din kami. Sabi nga ni Sir Olsen, hindi nagtatapos ang pag-aaral. Kung may first sem, meron tayong second semester na dapat na pinagpapatuloy. Maraming salamat, Lord. Aming dakila na ito pa rin na nandito kami na yung ginagabayan, hindi mo kami pinabayaan sa pandemyang ito, sa sitwasyong aming kinakaharap, at humingi kami ng mga tawad sa aming mga nagawang kasalanan sa araw-araw namin gawain. Bigay mo din sa amin yung adhikain mo na mangyari para sa amin, yung mga blessings mo na aming natatanggap. Maraming salamat din sa araw-araw na suporta, even though yung iba nahihirapan, so heal them. Prayer din isang prayer na din sa kapatid ni Sir Ronnie Ibarra na may dinadana siya ngayon. Heal pagalingin mo, Lord, aming dakila, ang kapatid ni Sir Ronnie. May dinadanas ngayon sa gabayan mo din si Sir Makoy Pabi sa kanyang naharap ngayon dahil sa pagpano ng kanyang kapatid. Huwag mong hayaan na maging malungkot si Sir Makoy Pabi. Give him strength na labanan yung lungkot. Bigay mo din sa amin yung lakas na aming hinihingi sa iyo. Ang mga Lord, ama namin dakila, maraming salamat. Dito pa din kami sa mundo nito. Inusulit namin yung mga biyaya na binigay, yung oras na aming ginugugol sa pamilya, sa pag-aaral ng rules, sa mga pangarap namin. Maraming salamat, Lord. So, ito ang aming dakilang panalangin sa inyong pangalan. Amen. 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 Alright. Okay, cut na tayo. Amen. Amen. Kating mo na, Coach Jos. Ngayon, baka maiwan pa sila Robert at sina Pablo.
Ay. Hindi na tayo nakaibinay. Mabuhay tayo. Okay. Ay, siguro. Buhay ka pa? Siguro mas maganda, Joshua, yung pambungad nating kanta. Ano yun, Sir Boy? Hindi, may bago magsimula yung ano natin bukas. Yan, pwedeng pambungad yan. Tapos yung uli natin, yung kay Freddy Aguilar. O kaya sa kuko ng agila. Yun. Kabayan. Kasi mahal ka talaga, mahal yung ano, kailangan kumbaga sa lutuin, merong ingredients na pampasarap, di ba? Recipe. At saka maski na sa pelikula, hindi pwedeng walang music, walang sound effects, di ba? Yung ganito. Hindi pwedeng bakbakan lang sir sa pelikula. Kailangan may konting istirin. Ano na tayo, Sir Noli? Mag-outro na tayo para maano na natin. Ano mo na, ikuan mo na yung ano, ano mo na, ano to? Ano mo na yung live. Tuloy mo na yung live. So, ano? Check out mo na, check out, check in. Outro lang tayo ulit. So, ayan, magandang umaga ulit dito sa Pilipinas. Magandang gabi dyan sa Middle East. So, this is the pre-run episode ng Utap, Usapan at Talakyan ng Arbiterong Pilipino. Tara, Kapito, mag-join ka na. So, in behalf of SPTV channel at sa mga mentors, saka na din sa UCAP at sa Red Insight. So, maraming salamat ulit. So, huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel. And this is UTAP. We are now. Ayun.